production through stem cutting. So I'm Jomar Otabor po, your moderator for this morning for the webinar on coffee production through stem cutting. So to formally start our program, may I request everyone to bow our head and feel the presence of our Lord. And to our prayer to be led by Mr. Ken Anson Lim, followed by the singing of our national anthem. So let us put ourselves to the presence of God. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Dear Father, we offer everything and thank you for everyone gathered here today to walk with you. May we ask you for your blessing and guidance so that the activities set for this undertaking be successful. We ask you to open our eyes to see the wonderful things from this activity. To acknowledge naman po ang ating po mga participants. So pwede po tayong mag-chat or mag-comment sa ating po chat box para malaman po natin kung mga taga saan po tayo. Ano po? So unahin na po natin ang mga taga Luzon. So sino po kaya dito ang mga taga Luzon? So please comment your name, yan, and designation po kung saan po kayong lugar na matatagpuan sa Luzon. Yan. So nandito po sa ating po mga chat box ngayon. So, yan. Meron po tayong from ATI RTC1, Sir Nathaniel Fabia. Good morning po, sir. Yan. So meron po ba mga Tagaluzon po dito na ating pong participant? Oh, meron pa po from, meron po tayo agad na Mindanao.
kay Ma'am Sandra De Solok. Ano po? So from La Union. Yan, kay Ma'am Violeta Acido. Yan, LGO Bangar. Good morning po, ma'am. So from DA Siniluan, Laguna, kay Ma'am Dinya Acero. Good morning po. Then meron rin po tayo sa OPAG Laguna. Yan, kay Ma'am Melody. DARFO1, kay Sir Romel Sobrera. Yan, sa Nueva Ecija din po. LGO Menros, Ma'am Darla Lopez. Yan, good morning po. And welcome po sa ating pong webinar series. Yan, kay Sir, ay kay Ma'am Cloud Banjo Amurado. Yan. Good morning po. Yan. So marami po tayo kay Ma'am Alisa. Yan. From ATIRTC1 na ngayon po ay mga nakatutok din po sa ating pong webinar for this morning. So meron po ba tayo? Dumako naman tayo sa mga taga-Bisayas. Good morning po. Meron po ba mga taga-Bisayas po dito? Ayun. From LGU Dagami Leyte, Ma'am Munagilda Mandia. Good morning po. Yan. Meron po ba mga taga-Bisayas na nandito po? Yan. So comment lang po kayo na po. Good morning po sa mga kababayan po natin na nandito po ngayon na nakikinig po sa ating pong webinar series for this day. Yan. So waramihan ay mga Tagalusun pa rin po yung nagko-comment. So we can proceed na po sa mga taga-Mindanao. Yan. Yun po mga taga-Mindanao. Kanina po may taga-Surigao na nag-comment po. Ano po? So sa mga taga-Mindanao naman po. Yan, Sambuanga del Sur, sa LGU San Pablo, kay Ma'am Hana Abigail Blessing Lumayas po. Ayan, good morning po. Ayan, so good morning po sa mga kababayan po natin po sa Mindanao. So sit back and relax po at sa ating pong webinar series on coffee production na po. So to make us more inspired po, ano po, for this webinar, so let us hear po a welcome message from our OIC Director 3 of the Agricultural Training Institute, Ma'am Antonieta J. Arceo. Ma'am Niet, good morning po. Yes, good morning. Hindi ako makashare ng video. I cannot start my video, sabi. Sige, ano na lang. Audio na lang. Okay. Sige, good morning. Good morning po sa lahat. Maayong buntag sa atong mga kauban sa Visayas of Mindanao and of course to our participants coming from Luzon, no? Maraming maraming salamat. This is part of our Skill Up webinar series, part of our celebration for the 35th year of ATI in service, no? As the capacity builder and knowledge bank for agriculture and fisheries in the country. So you have another, kasi monthly po namin ginagawa ito. So you have another topic for today, and this is on coffee production through stem cutting. Sabi ko nga nung nakita ko yung invitation ng Partnerships and Accreditation Division, uy, pwede palang stem cutting sa kape, no? Hindi pala siya nagagaling lang sa seeds or nanggagaling through grafting or any other means, but pwede na din ang stem cutting. So this is definitely a new technology na interesado po tayong malaman for today sa ating and of course, sabi nga natin, sino ba ang may ayaw sa kape, no? Coffee has a very great potential in the market, not only here in the Philippines but also worldwide. Mataas po ang demand ng kape, no? So it's just the matter of how we produce quality beans, and of course, no, kung paano natin siya ipoproseso. Yun, kung mamimit ba natin ang standards ng market. So aside of course from production, na kagaya ng ine-espouse ng ating departamento ngayon, especially from the Department of Agriculture, hindi lang natin titingnan yung production aspect, but of course, yung market aspect at yung value chain aspect ng kape. And coffee is one of commodities na maganda yung value chain niya, no? And yun na, ang taas ng kanyang market potential. So I'm glad that one of the topics that we will be sharing with you for this webinar is
on stem cutting, no, paano paramihin ang coffee production through stem cutting. So we're happy that and of course I would like to acknowledge and give our thanks to our resource person who will be sharing his expertise on this, no. So maraming salamat po sa pagtanggap sa invitation ng ATI to share this technology to our regional centers who are here, yung ating mga regional training centers, ang ating mga ka-partners mula sa iba't ibang ahensya, not only from the Department of Agriculture. I also see our extension workers from the local government unit, so well represented. Meron taga Northern Luzon, Southern Luzon, Visayas, at Mindanao. So maraming salamat po. And we hope that you continue to be in touch, no, with new and emerging technologies. And for sure, ATI will continue to share with you, no, updates on these new emerging technologies, and we will continue to provide you this kind of webinar series. Hindi lang siguro ngayong ika-35th na taon ng ATI, but we will continue to do so. And we have our network of 16 training centers nationwide who are helping us build capacities, disseminate information, and disseminate technologies. So, and of course, wag niyo pong kakalimutan to always subscribe, no, sa YouTube channel ng ATI. Marami po kaming mga videos doon. Total naman, nag-online na tayo. So tingnan din po natin yung mga naka-upload na mga videos natin sa YouTube channel ng Agricultural Training Institute. And of course, we have our regular radio program sa DZRH, Agri Ascenso, from 5 to 6 p.m. every Saturday. So there sa radyo naman po, we share also technologies, programs and services of the department, and yung mga stories ng ating mga successful na mga partners, especially coming from our extension service providers, from the learning sites, no, certified learning sites, practices ng ating mga farmers, and of course new technologies also. So the Agricultural Training Institute is really committed to disseminate and provide you the information that you need, especially for our extension workers, as you do your job, no, in reaching out to our farmers and fishers in your respective communities. So maraming salamat for helping ATI and the Department of Agriculture along that line. So again, enjoy, have fun while learning, no, and take the opportunity not to gain knowledge as much as you can. This is an ordinary day, a Friday for all of us, no? But of course, we're preparing for something extraordinary, and that's what we do in agricultural extension. Yun lang po, and magandang umaga po sa lahat. Maayong buntag. Thank you. Ayan, so let's give a round of applause to our OIC Director Dream, Ma'am Antonieta GRSAO, kahit virtual clap lang po na po. And thank you, Ma'am, yet for your very informative and inspiring welcome message po na po. So we can proceed na po to make our webinar po fruitful. Yan, so meron po tayong house rules. Yan, so ito po yung ating house rules for our webinar. So unang house rule po ay yung ating po mga profile and display name. So your name po, name yourself formally the way you would want to present yourself. So kindly use this format po. So agency, affiliation, and name po, para matawag po kayo ng mas maayos or maipaklala po kayo ng mas maayos during our open forum po. Ano po? Yan. So pangalawa po, mute your microphone. Yan. Always mute yourself while you are not speaking, and unmute yourself po and speak only when it is your chance to speak. Questions and clarifications will be entertained after the sessions. And meron po tayong chat box na pwede po nating ilagay po yung ating po mga katanungan, clarification or suggestions po, at babasahin po natin yan later po sa ating pong open forum. So for the certificates naman po, this for this webinar, so it will be sent lang po sa mga participants who completely submitted po the post-evaluation form. So yung pong ating po mga link na mga evaluation form po natin ay ilalagay po natin sa chat box, and kindly fill up po para makapag magkaroon po tayo ng ating pong
certificate. Ano po? So, with that po. So, para may pakilala na po natin, alam kong excited na ang karamihan po para sa ating pong webinar for this day. Yan. Pakilala ko po sa inyo ang ating pong resource person. So, ang kanya pong educational background. So, he graduated a Bachelor of Science in Agriculture at University of the Philippine, Los Baños, and took her Master of Science in Farming System at the University of the Philippine, Los Baños, and took his Business Management at the Asia Institute of Management, and took his doctoral degree at the Knowledge Management, and he's honoris causa from the International Academy of Learning, Oklahoma, USA, through Philippine Christian College. So for the work experience, for his work experience, so he's a researcher for 9 years at the University of the Philippines, Los Baños, and a supervisor and manager assistant vice president for 17 years at the Nestle Philippines Incorporation. So he is also an agriculture consultant for 3 months for the FAO United Nations and agriculture consultant for 3 years at the World Bank, Asian Development Bank, DAR, and a volunteer agriculturist for 7 years at the Philippine Council for Agriculture and Fisheries. And may mga awards and recognitions din po na na-receive po ang ating pong resource person. So he's a pillar of agriculture and fisheries for the year of January 2022 and given by the Philippine Council for Agriculture and Fisheries. And he is also a Policy Achiever Award National Banner Program on Coffee and Cacao, awarded by Philippine Council for Agri and Fisheries. And he is awarded for the Unity Platform for Participatory Development Award, given by Philippine Council for Agri and Fishery. And he also received the Certificate of Recognition for Expanded National Greening Program, given by DENR. So without further ado, kilala na po natin ang ating pong resource person, Dr. David T. Santos, our agricultural consultant. Thank you. Ngayon ay tutuloy po natin ang ating pong pag-aaral. We would like to discuss sa ating part 2, ito yung module 2. Ito po yung coffee good agricultural practices. Ito po yung ating pong outline. Coffee growing requirements, coffee varieties, coffee nursery establishment and propagation. And then coffee plantation establishment, coffee growing, care and management, at yung pong huli ay yung pest control na gagamit po tayo ng BMO pipe. Okay, let's move. So ito po yung agricultural practices. Gusto po natin makita na ito po ay nakaayon sa dahiglig ng ating pong lupa, parang slope ang tawag natin. At para mapigilan yung pagguho ng lupa. Ito pong picture sa ibaba ay yan po yung mga bagong tanim na barako doon po sa plantation ni Colonel Katigbak sa Lipa, Batangas. So bakit kape? Ano ba kahalagahan nito? So bakit tayo mag-i-invest sa kape o pasimula o kaya rehabilitation, bakit tayo mamumuhunan para dito sa kape? Ang pag-ibig sa kape bilang isang inumin ay lahat halos ng tao ay nakakaranas. At halos mula umaga hanggang gabi, hapon, tanghali, minsan malamig, mainit, iba-ibang klase. Ito po ay inumin ng lahat ng maraming tao.
Ito po ay isang health drink. Ibig sabihin, merong katangian ng kape na makapagbibigay ng kagandahang benepisyo sa ating katawan. Ikatlo, bakit tayo mag-i-invest? Ito ay isang livelihood. Pwede po siyang pagkakitaan. Ito po ay sa production, sa processing, or kahit na nursery. Pwede pong pagkakitaan ang pagtatanim ng kape. Siya po ang lucrative na business. Isa po siyang magandang negosyo. Makakapaglikha siya ng mga trabaho. Mataas ang kanyang halaga mula sa supply chain, mula yung pagtatanim, mula buto hanggang buto o hanggang tasa ay mataas ang kanyang kita. Environmental protection, pangalaga sa kalikasan. Kaya niyang sumipsip ng 500 drum ng tubig na galing sa ulan sa isang hektarya at pipigilin niya ang soil erosion. Pwede rin po siyang food security sa ating bansa, no? Imbis na tayo ay umaangkat, kung tayo ay may tanim na kape at sustainable ito, hindi na po tayo, ang ating pera ay hindi lalabas ng ating bansa at magagamit dito po sa ating bansa. Suitability of Philippines for growing high quality coffee. Ang apat na uri ng kape sa Pilipinas ay tutubo: Arabica, Liberica, Robusta, Excelsa. Meron lamang pong mga lugar na mas maganda siyang tutubo para mas mataas ang ating pong ani at kita. Sa kape bilang isang negosyo, alam natin sa negosyo ay ang kape ay ikalawang kalakal na ibinebenta o pinagbibili sa buong mundo, no? Sumunod sa krudong langis. So imagine nyo, yung krudo para sa sasakyan, yung kape para sa tiyan, no? Ganong katindi. Ikalawa ay yung ikalawang inumin sumunod sa tubig na iniinom sa buong mundo. No, importante po ito na na bagay na dapat nating ma-recognize. Kaya napakahalaga ng kape para sa ating lahat. Isa pa ay madaling bumunga ang kape mula pagkalipat. Mga 18 buwan, magsisimula na po siyang mamunga. Kaya napakabilis. Dapat, yun nga lang, dapat ayusin natin yung pag-aalaga. Potensyal siya ang pagkakitaan. Maaring isingit tanim natin siya sa ibang mga puno tulad ng niyog, legumbre at iba pa. Makakapigil po siya ng pagguho ng lupa. Malaking bagay po ito. Lalo na pag ginamit nyo yung tinatawag na salt. Asin, no? O, pero salt sa Ingles. Sloping Agriculture Land Technology. Matagal ang buhay ng kape. Mahigit na 100 taon kasi nakita ko po sa India yung icy lines po ng kumpanyang Nestle na doon galing ay 95 years old na po nung makita ko sila doon sa Kanatakar. Ano po yung 13 benepisyo ng kape sa kalusugan ng tao? It can improve energy levels and make you smarter. Palagi kang gising, no? Yan. Kaya niya pong sunugin ang inyong taba sa katawan, kaya magiging slim. Can drastically improve physical performance, halos hindi kayo napapagod. Contains essential nutrients. Hindi ko na ho inisa-isa. May lower your risk of type 2 diabetes. Dapat po lamang ay rose and ground, no sugar, no creamer. May protect you from Alzheimer's disease or dementia. May lower your risk of Parkinson's. Yung Parkinson's po yung nanginginig. May protect your liver, no? Yung sa pwede po dun sa pat at saka po yung isa yung sakit sa bato, sa atay. Can fight depression and make you happier. So ito po yung sa attitude natin, psychological. May lower risk of certain types of cancer. Doesn't cause heart disease and may lower
stroke risk, yung pagka-stroke natin, bababa yung risk niya. Help you live longer. Hahaba yung buhay natin. Ito po yung biggest source ng antioxidants sa Western diet. Siguro maging dito sa Pilipinas. Ngayon punta po tayo dun sa gap, no? Gusto ko nating i-define yung gap. Gap is an approach aims at applying available knowledge to addressing environmental, economic, and social sustainability. Dimensions for on-farm production and post-production processes resulting in safe and quality food and non-food agricultural practices. Kapag ka po kayo ay nag-undergo ng training sa GAP, ang lahat po ng inyong gagawin ay nakatuon dun po sa mga available o yung mga teknolohiya, pamamaraan para yung pong problema sa pangkalikasan, pang-ekonomiya, pang-lipunan na tuloy-tuloy, no? Yung social sustainability, ibig sabihin yung mga tao ay nabibigyan ng bentahe galing sa kape. Na ito, ang lahat ng kaalamang ito ay gagamitin natin po sa produksyon ng kape at saka yung post-production, yung pagkatapos po ng kape. Pero ito po dapat ay magresulta ng ligtas na uri ng mataas na kalidad ng pagkain at ng di pagkain agrikultura. Halimbawa po, yung buto ng kape, pwede na po natin gawin, gilingin, sangag, lahat, etc. Magiging inumin na po siya. Pero ligtas po siya. Dahil po, yan pong ating kape ay hindi natin pinabayaang mabasa ng ulan habang tayo ay nagpapatuyo para lumikha ng octratoxin. Ito po ay lason sa kape. Kaya, ibig sabihin, magiging ligtas. Gagamit po tayo ng trapal sa pagbibilad natin. Pag umulan, takluban po natin. Hindi po mababasa yung ilalim ng kape. Yun ang ibig ko pong sabihin. Environmental. Nakaalaman. Sa ekonomiya, marunong po tayo magkuwenta. Ano ba yung pinakamababang gastos para umani tayo ng mataas sa kape? Social sustainability. Ano po ba yung pagustuhan ng nakararami? No? Hindi po nakasasama doon sa mga nakararaming miyembro ng pamayanan. Sa non-food po ay yung po mga balat ng kape na pwede natin ulitin na gawing abono. So ito po yung definition o ano po ba yung ibig sabihin ng GAP. No? Paggamit ng isang pamamaraan na paggamit ng lahat ng uri ng teknolohiya sa ating sa produksyon ng kape para magresulta ng isang ligtas na pagkain, mataas na uri ng pagkain at mga di pagkain produkto. Okay? Sumunod po ay ano po ba yung saklaw ng kape na ng GAP sa kape? Relevant practices during primary production and primary processing, wet and dry, and storage and transport of green coffee beans to ensure food safety and sustainability of coffee production. Kaya dun po sa nasa kaliwa yung larawan, pinakakaliwa, nandoon po yung kape. Ito po ay nasa tinatawag nilang parchment bin. Hindi pa po yung, ito po yung pasimula dahil yung parchment bin po ang itinatanim natin. Excuse me po. Pagkatapos pong naitanim, ito po ay magiging similya, tapos po itatanim po sa plantation. Excuse me po. Pagkatapos po natin naitanim ng sa plantation na tamang pamaraan, tayo po ay ani. Pagka-ani, hinug lamang po, kulay-pula lamang po ang aanihin natin. Pagkatapos po ay ito po ay magiging buto. So ito po yung buong
parang supply chain po ng agriculture o yung scope po ng GAP kung saan po natin siya ay i-apply, no? Yung practices po ng GAP dito po sa lahat ng larawan na ito ay gagamitin natin siya. Doon po sa production, mamaya po didiscussin ko po to, mula po pruning hanggang weeding hanggang pest management, mangyayari po yun doon sa plantation establishment and production. So yun po yun. Lahat po ng mga practices na organically based hanggat maaari ay i-apply natin doon. Ano po yung layunin ng GAP o GAP objectives? Una ay mapababa natin yung presensya ng mikrobyo, chemical at physical na panganib na nakaugnay po sa primary production and primary processing through packing of green, of dried green coffee beans, fermented cacao kung sa cacao man, supplied to processors meant for human consumption. So ibig sabihin, wala tayong makikitang mikrobyo hanggat mare, o kung meron man, kaunting-kaunti. Chemical, lalo na hindi natin malalaman, ay hindi natin makikita o matitikman yung chemical noon na naiwan na pinang-spray natin sa kape. Kaya meron po tayong mga limitasyon na dapat sundin. At physical hazard, ano po yun? Ito po yung bote, bakal, salamin, basag na buto, ibang klaseng buto, at iba pa, no? Mamaya tatalakayin po natin yun. Doon po yun doon sa quality control, no? Dapat hindi makita yun sa kape natin. At yung ikalawang layunin po natin ay mapataas, mapaganda natin ang kalidad ng kape sa paggamit po ng mga natural na kayamanan natin doon sa sakahan natin. At makapag-comply tayo ng least minimum sustainability. Ibig sabihin para maging tuloy-tuloy. Halimbawa, tayo po ay may kapihan. Tayo ay nag-alaga ng mga hayop. Yung pong dumi ng hayop, gagawin po nating abono. Yun yung natural resource natin, yung ipot. Gagawing abono. Yung abono po ay pwede nating ipakain doon sa bulate, yung abono po ay pwede rin natin ipakain doon sa halaman, diretso. Ibig sabihin, pag pinakain natin ng lupa para siya ay tumaba, papakain na ng lupa yung kape natin para meron siyang maipainom o maipakain sa mga tao. Feed the soil and the soil will feed the plants and the plants will feed the people. So yun po yung rule of thumb natin para ma-improve natin yung quality ng ating pong kape, no? We use natural resources at kung mag-comply tayo at minimum level of sustainability. Ito po yung sa pagpili na po, ito po yung requirements po natin, no? Sa pagtatayo ng kapihan. Pumili po tayo ng mga lugar na at i-consider po natin yung agricultural practices na matiyak na ang ating pong pagkain ay ligtas sa isusupply nating green coffee beans sa mga processor or mga iinom ng kape o yung human consumption. Kapag tayo po ay nakapili ng lugar o bagong lugar, ito po ay dapat angkop sa pagtatanim ng kape. Sa usapin ng mamaya po, didiscussin po yung detalye ano yung mga requirements. Usapin po ng klima, usapin po ng temperatura, bagyo, klase ng lupa, etc. Ito po ay hindi itatayo dun sa mga lugar na kung saan po ay merong negatibong epekto sa pampubliko at pampribadong biological conservation. Hindi tayo magtatayo sa mga forest reserve or yung mga lakes na o katabi ng lake or doon po sa mga dating minahan, hindi po tayo magtatanim ng kape doon.
Ito po yung growing requirements ng kape. Good rainfall. Mahalaga po ang tubig sa kape. Mas maganda po makapili tayo ng mga lugar na preferably type 2, type 3, type 4 climate. Ito po ay may mga mas mahahabang ulan kesa doon sa tagtuyot nila. Yung type 4 po ay almost throughout the year distributed po yung rainfall. So halos every other day or every day maliwanag o fair weather po sa umaga at meron pong slightly rainfall sa hapon. Yun po yung type 4 climate. Yung iba po ay maiksi o mahaba ang ulan doon sa type 2. Ang type 1 climate po ay ito po yung mga probinsya na nandoon po sa gawing kanluran ng ating pong bansa, no? Ito po yung Ilocos Region. Yan po yung mga bansa ano, probinsya na o rehiyon na mainit ang araw. Some parts in Mindoro down hanggang sa ibaba po, no? Pero yung bandang Mindanao po ay halos type 4 climate na. Ang lupa po ay dapat po ay fertile. Ito po ay friable, mabuhaghag o volcanic origin, clay loam and silt loam. Good soil depth, 1.5 meters. Ibig sabihin, wala pong bato, wala pong mga shells, wala po yung mga limestone. Huwag nyo hong ididikit sa mga bato kasi mag-iinit po yung, ano, yung bato at yung root system niya po ay hindi gaganda. Sa tamang elevasyon o yung taas ng ano ng pagtataniman, yung elevation para po sa Robusta, Liberica at Excelsa, pwede po tayo nang magtanim ng 1 meter mula sa dagat hanggang 600 above sea level. At doon naman po sa Arabica, pwede na po kayo magsimula. Ito na linagay ko po ay 1,000 meters pero mga 900 meters ay pwede na po kayo magsimulang pagtamnan ito ng Arabica. Ang tama pong temperatura para po sa kape natin ay nagre-range po ng 17 degrees hanggang 30 degrees or minsan, paminsan-minsan, umaabot tayo ng mga 32 to 34 degrees. Ito na pong 32 to 34, ito na po yung climate change natin, ano? Kaya dapat po signal lang po tayo. Pero kapag ka po ang tinanim natin ay Liberica, dapat po ito ay nasa 16 to 26 degrees centigrade. Huwag po tayong pipili ng lugar na aabot ang temperatura ng 13 degrees centigrade. Hindi na po mabubuo ang bulaklak ng ating pong kape. Ang slope po natin, yung dalisdis natin, mula patag hanggang 25% po. Huwag po tayong pipili ng mga 45 and above, no? Kasi po, mahirap po nating imaneho. Baka mahulog po, madulas, magkaroon na aksidente. Accessible sa market. Ibig sabihin po, may mga mauhusay na daan at madali pong ilabas at masok yung ating pong kape at mga kagamitan na gagamitin sa pagkakapehan. Available ang local labor. Ibig sabihin, meron po magtatrabaho kasi hindi naman kaya na kayo mag-isa lamang sa isang ektarya o higit pa. So kailangan po natin ng labor force para doon. Ito po yung isang importante, peace and order is under control. Kaya lang ang tanong, by whom? No? So kailangan po ang peace and order po natin ay maayos, ibig sabihin tahimik. Isabihin, pwede po kayong magtrabaho kahit naggabihin kayo, hindi po delikado. Walang crossfire. No, walang militarization. Yun ang ibig kong sabihin. Or walang mga gera-gera. Sa madalas po ito noon sa Mindanao, no, yung mga ilang naranasan natin. Mahirap pong mag-establish ng plantation pagka magulo yung area. Ito po yung mga medyo detaling requirements ng ating pong kape para lang magkaroon mo kayo ng idea. Para sa gayon, alam niyo po kung saan ho kayo pupunta o mamumuhunan ng kape. Yung pollination, yung pag-ano po ng bulaklak ay ang
Liberica, Excelsa at saka Arabica, puro po ay sila ay self-fertile. Ibig sabihin, yung bulaklak ng isang puno ay pwede niyang i-fertilize yung bulaklak din dun sa puno niyang yon. Yun ang self-fertile. Kaya yung pumbunga niya ay pwede uli natin itanim. No? Pero ang Robusta po ay hindi pwede. Yung bulaklak niya, dapat humanap din po siya ng ibang puno na maglilipat ng pollen doon sa Robusta 1 galing sa Robusta 2 na puno. Yun ang ibig sabihin na infertile. Sa flower to ripe cherry, 10 to 11 months po ang Liberica, ganun din ang Excelsa. Arabica po ay 9 months at ang Robusta ay 9 to 10 months. So yun po yung mga 9, on the average 9 to 10 mula flowering hanggang ripening. Ang elevation po na nabanggit ko kanina, mas mababa pa po sa kaya flat to 600 yung Liberica, Excelsa at saka po Robusta, no? Pero mas maganda po ng konti, mataas ng konti ang Robusta. Dito po sa aking pinanggit. Ngayon po, yung sa Arabica, 900 meters hanggang 2,000 meters above sea level. Ang slope natin ay 25%, no? O degrees, ang maximum. Temperature natin ay 21 to 30 at 17 to 30 at 17 to 26 po sa Arabica. Sunshine requirement po, full sunshine po ang Liberica Excelsa, slight po sa Robusta. Pwede po niyo lagyan ang Robusta ng shade trees na ipil-ipil, pwede po 'yon, or mga leguminous crops like or trees, no? Partial shade po sa at full sunshine po sa Arabica. Wind requirements, slight po ang kailangan natin, ayaw natin ng matinding bagyo. Relative humidity, yung halumigmig, 70 to 90 or 75 to 85 po sa Robusta at 75 to 90 po sa Arabica. Annual rainfall po, 1,000 to 2,000. Halos lahat yung Liberica, Excelsa, Robusta at 2,500 to 3,500 po yung ating pong Arabica. Typhoon, relatively free para sa lahat. Soil pH, 5.6 hanggang 6.8 po. Ito pong band ng pH na to, dito po buhay ang ating po mga mikrobyong mabubuti at saka po yung mga vitamina at minerales ay available po sa band na ito. Lampas po dito ay mahihirapan na po makuha ng ugat ng ating pong kape. Soil depth, nabanggit ko kanina, 1.5 meters. Ang organic content po natin, dapat po rich in OM. Pag sinabing rich, approximately po ito ay mga 4 to 5% ng ating pong soil analysis. Genetic makeup, katulad din po sa taas, self-fertile yung tatlo, infertile lamang po yung Robusta. Ang caffeine content, 2 to 2.5 po yung tatlo na Liberica, Excelsa, Robusta at 0.8 to 1.5 naman po yung Arabica. Kaya po sinasabi po nilang mild coffee ang Arabica. At hindi po siya matapang o may sipa, kung hindi mas masarap yung amoy at lasa ng Arabica. So in terms of tree and leaf size, big size po ang Liberica, big din ang Excelsa, medium size ang Robusta with curling leaves, at ang Arabica po ay small at saka small din ang leaves niya. Kung susubukan natin ang ating pampanlasa sa kape, nag-drawing po tayo, nag-present po tayo ng drawing na ito po, no? Habang tumataas po kayo sa bundok, sumasarap po ang inyong kape. Very high altitude po yung 5,000 feet divided by 3. So approximately po yan, mga 1,700 to 2,000. Ang makikita nyo po doon sa panlasa ay fruit, spice, floral, berry, wine. So ito po ay tumatangi sa mga kape na galing sa Ethiopia, Colombia, Kenya, Guatemala, Sulawesi, Papua New Guinea. So sa sumunod po ay 1,000 plus, Costa Rica naman, Java, Sumatra, Nicaragua, Mexico, Albuquerque.
Ito po ay citrus, lasang yung calamansi. May lasang vanilla, chocolate at nut. At doon po sa sumunod ay yung Bourbon Santos ng Brazil, smooth and sweet, at yung ibaba po ay Hawaiian Kona. Isa po sa pinaka well-known na robusta. Tayo po ay nagtanim ng Kona, yung tipika galing po sa Kona o sa Hawaii. So the altitude at which a bean is grown has an effect on beans flavor and aroma as well, no? Coffee grown at higher elevation tends to be higher quality, and with that quality comes more complex flavor notes than coffee grown at lower elevations. The difference in flavor and quality is due to two factors, water and temperature. So ito po. Kaya sinasabi ko po na yung temperatura ay napakahalaga kapag sa lalo na doon sa Arabica, no? Habang tumataas po ay sumasarap ang inyong Arabica, at habang ito ay tumatanda o yung gumugulang o naghihinog, bumabagal po yung physiological process doon, at marami pong sugar complexes ang nabubuo dito, kaya sumasarap po yung lasa ng Arabica. Ito po yung mga uri ng Arabica ay ng kape, no? Coffee varieties. Una ay ang Arabica. Copaya Arabica po ang scientific name. Na-discovery po sa southwestern Ethiopia, 9900 BC. Kinonsider po ang coffee ito na best sa buong mundo dahil 60% po ng mga bansa ay nagpuproduce nitong kaping ito. Meron po siyang matamis na lasa, na tsokolate, nut at saka caramel, and fruity berries. Ayaw niya ng harsh climate like frost and drought, at siya po ay mabubuhay ng 16 degrees to 26 degrees friable volcanic soil origin at mataas na 900 to 2000 meters above sea level. Siya po ay 9 hanggang 15 metro ang taas, at subalit ang mga kasalukuyang mga puno ay mataas, tinataas lamang nila hanggang 2 metro para madali pong anihin. Ito ay maliit na puno na nabanggit natin kanina, no? Meron po siyang 60% ng lipids at 2 beses na dami ng asukal, yung asukal po na sugar complexes na sinasabi ko during ripening period, na nakapagbibigay po ng magandang aroma at better taste. Cleaner mouthfeel at saka against po dun sa ibang mga coffee varieties na medyo mapakla at matapang, no? Ang sumunod po ay Robusta, Copaya Canephora. Ito po ay malaki, medium size na puno, pero mas malaki sa Arabica. Ito po ay infertile, nabanggit natin kanina, at mabubuhay siya dun sa mga 600 metro pababa at 17 to 30 degrees centigrade at fertile at friable soils. Tataas po siya ng 20 metro, pero minimintain lang natin ay 2.5 metro. Ang Liberica po ay makikita natin, ito po yung kaping barako o tinatawag natin Copaya Liberica. Siya po ay malaking bulas na puno, mataas, at meron siyang malaking mga bunga. At tumataas siya ng 30 meters po. Ito po ay may malaking dahon na makapal at kaya niyang tumubo po hanggang 600 metro pataas. So, siya po ay matibay sa tag-init, pero meron po siyang bitter taste at 2 to 2.5% ang caffeine content niya. Ang Excelsa ay gayon din, Copaya Excelsa. Mistaken na as Liberica, but it is a smaller, same growth habit of Liberica. Grows to up to 30 meters. It has thick, smaller leaves than Liberica, white flowers with medium-sized cherries. Sturdy, can tolerate drought, has pharmacopical taste with 2 to 2.5% caffeine content. Ito po yung ilan sa mga approved ng National Seedling National Seeding Council, ano, natin. Yung taga-approve po ng mga varieties ng kape. So, ang Nestle, meron po siyang sinabit na Arabica.
may ang Kidapawan ay meron din pong Arabica 1. Meron pong ito po yung Cat-Aw at saka H33 RMS and then IC478. Ito po ay mga Ivory Coast na galing po actually sa amin sa noon sa Nestle. And then meron po tayong Robusta ng State University sa Cavite, yung Kaping Manipis at saka yung FRT ng Nestle sa Tagum City. Itong FRT ay France Reco Tours. Doon po namin nagawa yung pong somaclonal embryogenesis, itong FRT. Lang po ng FRT 12, 14, 15, 23, 48, 65. Ito po lahat ay Nestle registered varieties. Ito po yung mga lines natin na galing po sa France Reco Tours sa France. Po. And then yung barako po ng Cavite State ay narehistro din. Sa Baguio, yung pong Bourbon Arabica ay kanila rin narehistro, BPI. At saka po yung Arabica Katura, Baguio rin. At yung Arabica Yellow, galing din po sa BPI Baguio. So ito po lahat ang pwede po nating itanim ngayon sa ating mga taniman. Kung kayo ay maghahanap ng mga varieties na ito, pwede po kayong kumonsulta sa mga respective breeder or owner. No? Or pwede rin po sa Bureau of Plant Industry. Punta po tayo sa gap copy propagation technology. Ito po ay module 4 at ako yun. Ito po yung naglalarawan ng ilan mga buto dun sa taas sa bandang kanan. Ito po ay ang itinatanim ay buto. Sumunod po ay yung rooted cuttings. Ang sumunod po yung parang grafting po ito. At po ay yun po yung mga somaclonal embryogenesis materials. So dalawang klase po ng sa pamamaraan ng pagpaparami ng ating pong mga similya ng kape. Ang isa po ay sexual propagation or yung sa pamagitan po ng buto. At yung ikalawa po ay asexual propagation. Ito po ay gumagamit tayo ng sanga o bahagi ng halaman para po siya ay maging bagong halaman. Prototype po siya. No? Kung ano po yung ina, yun din po ang nanay. So tatlo po sa sexual propagation, tatlo pong uri ng kape ang paggagamitan natin. Arabica, Liberica at Excelsa. Sa ating pong asexual propagation, ang Robusta po ang gagamitan natin. So makikita po natin dito yung mother clones, yung pong parang mga puno na mayroong mga sanga pero ito ay itinutumba natin para lumabas po yung saringit o salingsing o yung suwi, no? At dito po sa bandang kaliwa, ito po yung paggamit po ng growth hormone para dumami po yung ating ugat. Sa sexual propagation po, mula sa red cherry, ipoprocess po natin itong red cherry. Pipiliin po yan natin sa puno ng kape. Tapos po, ipoprocess natin, tatanggalin po natin yung pinakabalat hanggang sa maabot natin yung parchment. Yun na po yun, yung nakalarawan. At ito na po yung itatago natin, imbak natin para maging buto na itatanim natin sa ating nursery. Pagkatapos po na sabihin natin na natuyo na ang ating ano, ang ating po mga buto, ngayon pwede na po nating itanim 'yan doon sa buhangin na nakikita niyo sa larawan. Uulitin ko po itong proseso ng ito mamaya, pero pinapakita ko lang po yung buong sexual propagation. Tapos po, yun, seed sowing. Tapos po, germinated seeds, dalawang bagay po, isa pong matchstick at saka po isang butterfly stage. So, pamamaraan sa pagpaparami ng similya. Ito po ay isang tunnel type
ng propagation. Kasi nalalaman po namin nung pinag-aaralan namin yung pagpaparami sa pamagitan po ng pagpapaugat ay dati po ay mga hollow blocks yung ginagamit namin at salamin. Ngayon, nag-improve po kami na pwede po palang gamitin yung plastic. Sasarado nyo ng 3 hanggang 4 na buwan. Walang bukasan pero basa po yung loob niya. So, yun po yung isang teknolohiya na nakita namin noon. So, sa Arabica, ito po yung mga clones na gagamitin natin. IC, Ivory Coast 2 to 10 lines, FRT 10, 12, 14, 15, 23, 48, 65. So ito po yung robusta. Ganyan po, pagka naalagaan ng husay, ganyan po karami mamunga yung robusta. Arabica cultivars naman po, Typica, Bourbon, Catimor, Catura, at iba pa. Ito po naman yung sa Arabica. So, methods of propagation, sexual or by seeds, propagation mainly by seeds, no? Asexual, using of cutting, scions for grafting, and cell culture. Ang stem cuttings po ay yung paggamit ng stem natin or grafting of precocies of joining rootstock and scion. Ngayon, hindi na po natin ginagamit ito. At saka po yung isa, yung somatic embryogenesis, ito po yung paggamit lamang po ng isang piraso ng dahon, mamaya po sa bandang huli, ipapaliwanag ko po ito sa propagation natin. Pagkatapos po yun, ilalagay po yung, bubuhayin nyo po yung 1 square centimeter ng, ano, ng dahon, magkakaroon po siya ng somatic cells. Hanggang sakunin natin yung mga embryo nito, itanim natin sa growth chamber at lalaki na po sila ron. At hahanguin natin yung torpedo stage. The sexual propagation po, the multiplication of new plant or seedling through the following process. Selection of good quality seeds from good quality trees of Arabica, Liberica, and Excelsa. Harvest the red ripe cherries from the mid portion of the tree and the mid portion of the branch. Select cherries free from insect damage and disease free. So ito po yung puno ng Arabica. Ang sabi po dun kanina sa instruction ay yung gitnang bahagi ng puno at so ibig sabihin yung gitna dito yung sentro, no? At saka yung gitnang bahagi ng sanga. Doon lang tayo kukuha ng ating mga sibilya para sa Arabica. Siguro bakit? Lista nyo doon bakit. Bakit sa gitna? Mamaya na po yun sa question and answer. So ito po yun. Meron po tayong buto hanggang sa maging halaman po siya. Tapos po, 35 to 45 days pagka pinabunga natin, ay tinanim natin, siya po ay sisibol. Magiging seedling po siya, lapit sa plastic bag. Pagkatapos po, siya po ay magiging ready to plant na halaman, na seedling. That is 6 to 8 months old. At yung size ng kanyang puno ay pencil size. So ngayon, magtatayo po tayo ng nursery. Ito po ay yung samahan natin doon sa Bingalan, no? Sila ay pumili ng lugar at tinabasan. Ayun po, dito sa kaliwa sa taas na larawan, malinis. Yung ibang miyembro ay naghakot ng kawayan, tinistes, at ginawang parang plot po, yung forma ng plot, no? Yan. So yung seedbed natin, yung sa ibaba, parang seedbed. So binuhusan, linagyan ng compost or buhangin at doon po natin itinanim yung ating buto na pinatungan po ng dahon ng ng nyog, ano? Yan. So ito po yung sinasabi ko na linalagay po natin o tinatanim natin o nagsuso tayo ng buto na padapa
No? Padapa po ang lagay ng buto, hindi po pati haya. No? Bakit uli mamaya? Sagutin niyo po ako. Ito po yun, ano? Ito po yung process po ng seed sowing. Seeds sown flat side, yung nakadapa. Yung guhit niya ay nakaharap po sa lupa. Set 1-inch row distance, yung distansya niya kada row. At tabunan po natin ng manipis na lupa o buhangin yung buto. At lagay po natin yung mulch. Ito po yung yung kugon na damo. So, ang lagay po ng kugon ay paayon po dun sa guhit ng mga buto, ng rose, ano, paayon. Tapos po, pwede na po tayo mag-prick ng 35 to 40 days. O, aalisin na po natin yung civilian tumubo. Ang gagawin po natin, hahatakin lang po natin yung kugon papunta sa inyo. No? Papunta sa inyo. Huwag nyo itataas. Hatak lang na dahan-dahan kasi masisira po yung sumibol na simidya. Huwag po tayo maglalagay ng kilib na pahalang kasi talagang masisira po lahat yung simidya natin pagka inalis na natin yung kugon. Tapos po, prick, ibig sabihin, prick, aalisin na po natin yan mula dun sa seedbed. Button or kaya po ay butterfly stage. Diligan natin po bago tayo mag-prick para malambot at makukuha natin. Kumuha lang po tayo ng kaya nating ilagay sa plastic bag sa araw na yon kung kailan tayo nag-prick. Ito po yung butterfly stage. Ito po yung matchstick o yung ulo ng posporo. Yan ang natin para hindi makalimutan. So ito po yung paggawa ng seedbed na pagtataniman, no? So sinukat 1x5 meters, tapos po binabad nating overnight yung buto. Lagyan niyo ng konting sabaw ng ng buko, mga 10%. Mas mabilis po siyang sumibol. And then isaw natin yung seeds mga 2 cm ang distance, tapos po every 1 meter or 2 meters yung centimeters po yung distance po ng rows. So ito po yung paglalagay ng kugon o mulch doon. Pagsibol niya po ito at ililipat natin, ganito ang edad ng kape. Matchstick or butterfly stage. So ito rin po yung chinamber po nila yung pagpasibol ng kape. Kaya lang po ito po yung larawan ito ay galing sa Nestle. Hindi lang po maayos yung pagkaka tanim, ano? Parang sinabog. Tapos ito po ay ganun din, ano? Ito po yung butterfly stage. Ito po ay sa Sampaloc, Quezon. Ito po ay sa Benguet. Yun po isang kasamahan natin, si Ma'am Adela ng DAR. Sila po ang nagtayo dito. This is approximately mga 600,000 seedlings po. Hawaiian at plastic. No? 10 plastic bags po sa width niya at depende po sa haba ang dami ng plastic bags natin. Ito po 'yon, no? Wala na po kasi space doon sa taas, nilagay namin sa open. So ito po 'yon. Ito po yung may-ari kan si Ma'am Adele. Ito na po yung ready to plant na seedlings pagkatapos po nating ma-prick siya sa ating mga plastic bags. Makikita niyo po yung malusog na ready to plant ay copper brown po yung usbong, no? Makita po yung dahon. Ito po yung Arabica na typica variety o typica strain. So, yan po. Sinubukan po namin na maglipat ng kape na Sevilla mula sa Sampaloc, Quezon, ilinipat po namin sa Ipugaw at saka po sa Tabuk. Tig 1,000 puno. So inalis po namin yung ating lupa at ililagay po namin sa dahon ng saging at ililagay po namin sa isang
storage plastic container. So yan, sa awa po ng Diyos, buhay po lahat po yung mga seedlings. Pagkarating lang doon, tanim ka agad, nakaready na po yung butas, may fertilizer na po, lalagay na lang po yung seedling. Mula Sampaloc, Quezon, papuntang Ipugaw at saka Tabuk, Kalinga. Yun po yung distansya. So, punta po tayo dun sa asexual propagation. Yung natapos po natin ay sexual propagation sa paggamit ng buto. Ngayon, pupunta po tayo sa paggamit ng sanga ng kape. Makikita niyo po dito yung mother clone, yung nakahiga ng kaunti, ay merong sisibol po na mga suyo o mga saringit, no? Or suwi. Diyan po sa tagiliran niya. Ang tawag po dun sa shoots na yon ay orthotropic shoots, no? Marami po yan. Minsan po mga 5-6 na shoots na lalabas po. Pagka natumba po kasi o hinihilig niyo po yung ano, yung mother tree o mother clone, yung pong apical meristem niya po ay meron pong enzyme doon na nagdidikta ng pataas ang pagtubo dapat ng halaman, no? Kaya pag tinumba niyo yon, hindi na po siya magkakaroon ng pagsuwi dito sa kanya sa usbong. Ang lalabas po dito sa tagiliran na, kasi kailangan na yung enzyme na yon na magdidikta ng patayo ay nandoon na sa mga stems, yung orthotropic stems. Ihahanda po natin itong rooting chamber bago po tayo gumawa ng stem cuttings. So ito po ay merong bubong na pisnet o kaya pwede pong dahon ng nyog. Pwede pong kawayan ang gamitin natin poste. Ito po ay bakal. Ito po ay picture ng Nestle Nursery. So, ang requirement po natin ay patag na lugar. Hindi po siya tinutubig. At huwag po sa baybayin ng mga ilog. Kasi pag lumaki yung tubig, baka yung buong mga halaman nyo ay matangay. Dapat po ay meron po siyang 1 meter by, ito siguro po mga 5 to 10 meters ang haba. Buhangin po na river sand po yung nasa loob niya. So yun, no? Kailangan po natin, matatag po ito, dapat tatagal ng ilang taon para mapakinabangan natin ang gusto. Ito pong rooting chamber. Dati po may hollow blocks na mataas at saka mayroon salamin minsan. Yung ginamit po namin sa impasubong noon. So ito po yung stem cutting, yung nakatagilid na mother clone. Ito na po yung suwi na lumabas. Meron po siyang 5-6 na nodes, yung buko. So tatanggalin po natin yung mga bahagi ng dahon. Meron pong code yung dahon na yon. Pwede pong diamond, pwede pong straight, pwede pong tagilid. Code lang po yon para sa ano bang klase ng robusta ito? Kunyang FRT12, diamond ang cut. Ayun, ibig sabihin. Kaya mawala man yung stem cutting na yon o rooted cutting, alam natin yung dahon na yon ay FRT12. Yun po yung ibig sabihin. May code tayo. Para yung trueness o yung matrace natin yung halaman na yon kung ano siyang strain ng robusta. So, puputul-putulin po yan. Kada pinutol nyo yung dahon, puputulin nyo rin po yung base nung buko. At saka 2 sentimetro mula sa buko pababa, yun po ang putol natin. Tapos po, itutubog po natin yon sa rooting hormone. So, ito po yung stem cutting. Pinutol natin yun sa ibabaw. At saka po sa ilalim ay mga 2 centimeters yon. Yung diretsyong putol, makikita nyo po dun sa daliri, no? Na isang code po yan ng kape, no? Yung straight. May diamond, may pailalim, may pataas, parang ganun, patulis.
So iba-ibang klase po. So bakit tayo naglalagay ng rooting hormone? Para mapabilis po yung pag-ugat niya. Pag sobra po yung indole butyric acid, wala pong kulang ay kulang din yung ugat. Pagka sobra naman yung indole butyric acid, 16 grams per liter, wala pong tutubong ugat. Pero pagka 2 grams per liter ng IBI, ito po ay gaganda. Minsan hinahaluan po namin ng micro-based beneficial microorganism para yung immune system po ng similyang kape ay gumanda. So ito po yun, no? May marami, kakaunti. So para pinapikitin ko sa live na ano, na yung sobra at hindi sobra na ano, na IBA o indole butyric acid. So ito po yung paglalagay, pricking po ng stem cuttings, yung putol na na sanga na mayroong buko, yan ilalagay niyo po yan doon sa may tanda, may guhit yan at may butas. Parang meron po kayong tabla na may mga pako, na ulo ng pako, tapos po idadampi niyo po doon sa buhangin, magkakaroon po siya ng linya. So, yun po. Para madali. So ito na po yun. So orthotropic stem cuttings from mother clones are cut individually with nodes and reduced pair of leaves. Each stem cutting are planted in sandy or coir medium to promote root development. Ito po ay with ano yan, with indole butyric acid. The planted stem cuttings are watered and covered with plastic sheet to maintain high relative humidity. Ibig sabihin, dinidiligan, tapos po meron po siyang plastic. The rooted cuttings are harvestables after 3-4 months to be sown in plastic bags. So itong mga tinanim natin to na meron ng ugat, pag balaktot ang ugat, huwag nyo ililipat sa plastic bag. Magiging bansot lang po siya. Itapon nyo na po yun. Tapos po, ayan, ito po yung sinasabi ko. Dapat diretso po, tuwid. Hindi po, ano, rooted stem cutting. Umugat, inugatan na puno o yung similya ng kape. Robusta po ito. So, tignan nyo po yung mga dahon. May putol po, diretso. No? Ito po ay sumibol na yung bagong dahon at saka yung usbong. Ito yung pamamaraan po ng paglilipat po ng ugat na yung sangang inugat o yung stem cuttings, rooted cuttings I mean. So yung pong buong yung buong ugat hawakan nyo, yung sobra putulin nyo ng kunting at pagkatapos po ito ay ilalagay nyo po doon sa plastic bag. Pero bago po ilagay doon, ibabad nyo po sa tubig nung lahat ng naputol yung ugat. Kung meron po kayong D-ball para magkaroon ng butas, itusok nyo po yun hanggang ilalim para meron pong gabay na butas kayong isusuot yung ugat nyo. Pero bago nyo po ilagay sa plastic yung ano nyo, yung similya na yung stem rooted cuttings nyo, itubog nyo po sa putik para magsama-sama po yung inyong ugat para hindi po dumikit sa tagiliran ng butas yung mga ugat pag hindi nyo, pag walang putik. So, ilipat nyo po ito sa plastic at diretso nyo po pababa at yung dibol nyo po, itusok nyo po sa kaliwa, itulak nyo sa ilalim, pailalim, papunta sa kanan. Doon din sa kanan, ilipat nyo po yung dibol, itusok nyo pailalim, itusok nyo rin, itulak nyo po papunta sa kaliwa. At pindutin nyo po yung lupa sa paligid po ng ating similya. Pagkatapos po nun, diligan nyo po yung lahat ng inilipat nyo sa oras na yon or sa araw na yon. So, bago po kayo maglipat, dapat po meron na kayong nursery na itinayo. Ibig sabihin, doon nyo po ilalagay yung inyong mga
plastic bags na mayroong similya ng kape. Ang bawat column o row ng similya ay meron pong 10 na supot ng similyang kape. At meron po siyang pagitan na 0.4 meters. Sorry po. Dapat 40 centimeter po to. Wrong po yung ano, yung figure. No? Yung po, malapit po sa tubig na pwede niyong pandilig dito. Meron po siyang bubong na pwede po yung dahon ng nyog. Kasi habang tumatanda po yung similya natin, binabawasan natin yung loob ng yung sa pagitan ng bawat plastic, yung gitna noon na magkakatabi, aalisin natin. Tapos pag nasa bandang 5 buwan na po kayo, magbabawas na po kayo ng inyong shade, no? Tapos po ay so ito na po yung kanina po ay asexual propagation na robusta sa pamagitan po ng rooted cuttings. Ito po yung mass propagation ng robusta pa rin pero sa pamagitan po ng somatic embryogenesis. Mass propagation by somatic embryogenesis. Ito po yung sinasabi ko kanina. Isang piraso ng dahon, ng bahagi ng dahon, 1 square centimeter, ililagay niyo po sa petri dish na may pagkain. Palalakihin niyo po ito dito, magkakaroon po siya ng callus induction. So magkakaroon po ng mga callus dito or mga cells. Pagkatapos po, ililipat niyo po yung callus doon sa liquid medium. Tapos hahaluin niyo po ito para ma-develop po yung ano, may shaker po ito. Tapos ma-develop, paglipat po dito ay mga embryo na po yung i-develop nyo. Ito po ay mga 2 months. Pag ito po ay lumaki sa ano, sa tawag po nila ay yung growth chamber, ito po ay magkakaroon na nasa in vitro pre-germination, no? Yun po. Pagka po siya ay lumaki, banda rito po ay parang tawag po namin ay torpedo stage. Pag nagkaroon na po ng dahon at saka ugat yon ay palalakihin na po sila sa in vitro. Balik uli sa loob ng lalagyan na nakasarado. Tapos po, pag malalaki na po, ililipat na po sa plastic bags, tapos ililipat po sa plantation. So ito po yung somatic embryogenesis. Pag somatic cells po yun. Tapos po yung somatic cell, tatanggalin po natin yung embryo dun sa somatic cell. Pagkatapos po, pagkakaroon po ng yung genesis po ay bagong buhay o magiging bagong halaman. So yun po yung ating proseso ng embryogenesis. Yung France Reco doon sa Tours, sa southern France po yun, ganito po yung ginawa namin doon sa laboratorio nila at nagparami kami ng mga similya. Pagkatapos po noon ay pinadala namin sa aeroplano papunta sa Pilipinas. Yun po yung tinatanim ngayon doon sa bukid noon, no? Para sa pagpaparami ng kape. So ito po yun, pre-germinated embryos, yung parang torpedo style. Bago po dito, parang puso lang ho yan. Eh. Yung pusong yun ay, yun ay yung padadala sa Pilipinas. Pagkatapos po, palalaki ng kaunti dito sa Pilipinas na ito yung pre-germinated. Pag nag-germinate na siya, naging plant na siya parang community pot o community container, yan na po yun. Tapos magiging bagong halaman na siya pagkatapos ng 4 buwan. So, ganun pa rin yung establishment na nabanggit ko na kanina. Dapat mayroon po siyang source ng tubig. Malapit po siya sa plantation. Malayo po siya sa mga malalaking punong kahoy o shade trees. At madaling maiga ang tubig sa lupa pagkakainig-dilig. Hindi po babahain.
said preparation naman, dapat po 85% po ay shade pag kayo ay nagsimula. Pagkatapos po, ito ay ginagamitan po ng commercial net or coconut plants or kugon. Ano? At magiging pwede yun yung pasukin at magiging yung hangin din po ay pwedeng huwag niyong masyadong bababaan. Dapat lumalampas yung tao para maganda po yung daloy ng hangin. So ito po yung pag-maintain ng nursery, pag-delay, pag-aalis ng mga damo kasi yung minsan yung plastic bag po natin may mga buto ng damo na napasama. Tapos po meron tayong pest control, meron tayong segregation, yung sinasabi kong kada gitna ay aalisin natin para lumaki, magiging hawa ang ating po mga halaman. Nag-aabono po tayo ng urea or nag-i-spray po tayo ng green bee na all purpose, yung para po sa dahon. Ito pong isa naman ay lateral removal. Pero minumungkahi ko po, dapat bago umabot dun sa stage ng paglabas ng lateral shoots, dapat po ang nalipat na natin ang ating pong mga similya. At yun po, babawasan po natin yung sinag ng araw, ay yung babawasan natin yung takip, yung kandong natin para pumasok yung sinag ng araw. Mula 25, 75, 100% na full sunshine ang ating kailangan. 50, 75, 100. So ngayon punta po tayo sa plantation establishment. At care management. So una po ang gagawin natin ay mag-cultivate tayo o linisin po natin ang area doon sa napili nating lugar. Pwede po nating linisin ang gusto, bukalin natin. O mag-establish po tayo ng sloping agriculture land technology or SALT. Ito po yung pagtatanim ng mga legumbre na puno. No? Pag-yon, sa pagitan po ng dalawang hedgerows, doon po natin ilalagay yung ating kape. Mamaya mapapakita ko po ng detalye. So, kailangan po natin ng, kung kailangan natin ng shade trees, kailangan po itanim ito isang taon bago po tayo magtanim ng kape. So ito ay para mabawasan natin ang matinding init ng araw at magamit natin din po ito yung pinanggagalingan ng abono na galing po sa halaman na katulad po ng kakawate, palkata, ipil-ipil, legumbre na puno. Yung katulad po ng legumbring shrubs ay ligopera, flamenja, hindi ko pera at ronsoni. Ating po retipi kubinda na ang lupa ay dapat pong nasa tamang lalim, matabang lupa, mabuhaghag ng lupa at madaling mag-iga ang tubig kung saan ay meron din po siyang kapasidad na pumigil ng lupa. Sa pagtatayo po ng ating kapihan, pagkatapos po nating na land prep ang ating pong kape ay ang ating pong area, magle-layout po tayo ng 2 meters by 2.5 meters po sa Arabica, 3 by 2 meters sa Robusta at 3 by 4 meters sa Liberica at Excelsa. Ang populasyon po ng ating pong kape ay 2,000 po sa Arabica, 1,667 sa Robusta, Liberica po ay at Excelsa ay 834. Magkaroon po tayo ng pagmamarka kung saan po natin gagawin ang pagbubutas. So, yung tawag doon ay staking, no? Ito po ay meron tayong panukat at ito po ay nilalagyan natin ng tulos para ito po ay matandaan. Huhukay po tayo ng 30 cubic centimeter kada butas. At maglalagay tayo ng abono na organiko, kalahating kilo hanggang isang kilo kada butas. Depende po dun sa kapasidad. So ito po yung land preparation, lininis po natin. Pwede po natin tumtamnan ng
mga legumbre or shade trees. Magli-layout po tayo ng sukat, depende po sa anong uri ng kape ang itatanim natin. So ito po yung sinasabi ko na pagtatayo ng salt, sloping agriculture land technology, sa pamagitan po ng paggamit ng apron, yung kulay dilaw po dito na letter A. No? Mula itaas kayo, doon sa bandang pinakadulo ng sa hangganan ng lupa, papunta po sa kanan ang pagsusukat. 5 to 7 metro kada contour line ang lalagay po natin. So pag nailagay po natin yan ay yun, magbubutas na po tayo. Ito po yun, isang malaking bagay po pag ginamitan po natin ng salt at dahilis na pagtatanim ng kape, mapipigilan po natin ang pagguho ng lupa. Gagamit po tayo ng contouring, silt pits, mulching, cover cropping at planting crops against the slope po. Huwag po yung ayon sa slope. So ito po yung sinasabi ko na pagtatayo ng hedgerow. Ito po yung mga legumbreng puno. So yung doon po sa dulong-dulo sa kanan, sa pinakamataas, ay ang itatanim po natin ay mga permanenteng punong kahoy na panggubat. Ang ano po, ang yakal, mulabe, nara, doon po natin itatanim. Yung dito po sa iba ay puro mga legumbre. Pagkita na nalagay po natin yan, yung double hedgerow, yan, ilalagay na po natin yung kape, cacao, citrus, banana, doon po sa pagitan. Kung ano man po yung gusto natin na, or pwede po natin isolid na kape, or cacao, kung ano man po yung gusto natin ilagay. Ilalagay din po tayo ng mga bagay maitaas na mga halaman, no, yung gulay na madaling anihin. Doon po sa ibaba, nandun po yung bahay at mga paghahayupan. So ito po yung practice natin na crop rotation. Ito po yung first cropping at yung ikalawa po sa kanan ay yun po yung sumunod na cropping. Ibig sabihin, gagamit po tayo ng mga halaman na hindi na natin uulitin yung kapamilya niya. Mag-iiba na po tayo. Gabe, soybeans, ginger, kajos. Mga ganun po. Down the line po. So ano po yung kahalagahan ng pag-aabono? So nasa pag-aabono po tayo. Ito po ay para mapataas natin at ma-optimize o maparami natin ng gusto ang ating pong kape. 1 kilo hanggang 2 kilo o mas mataas pa ang ibig natin ma-ani. Ang mga konsiderasyon na dapat natin isaalang-alang ay ang demand ng crop o against na taken, yung kinain doon sa lupa. So ano ba yung kailangan ng halaman, ilang gano'ng karaming abono ang kailangan niya. Sinusukat natin ito sa pamagitan po ng soil analysis. So pag nalaman natin yun, malalaman natin yung resulta, alam natin kung gano'ng karami po yung nakain ng halaman natin at ilalagay natin kung ano pa yung kailangan niya para mataas ang ani ng ating pong kape. Gumamit po tayo ng organikong abono at mga foliar na fertilizer at saka yung beneficial microorganism para gumanda po yung fertility level ng soil natin. Available natural resources, farm resource, yun nga po, sabi ko yung mga ipot ng hayop at mga iba pang residues. Ang bulukin po natin ito sa pamagitan ng beneficial microorganisms o yung microbase. I-recycle po natin ito at gawin po natin itong pagkain ng halaman or compost or pakain po sa bulate na magbibigay po naman ng vermicast o kaya tinatawag natin humus. Soil fertilization, ano po yung impact nito? Kapag maganda po yung fertility levels natin, gaganda po yung lupa natin. Sa pagganda po natin ng lupa, ito po ay mailalagay nating mabuti kung ano po yung kailangan ng lupa at dami. Pagka organic fertilizer po, kahit na hindi po kayo sumobra ng abono, wala po kayong problema sa yung excess, no? Yung excess po, yung walang masisira po
na halaman, hindi po maapektuhan yung halaman. Pero kapag chemical po, pagka overdose po, mabubutas po yung bulsa niyo dahil magastos at hindi po magagamit ng halaman. At ito'y mawawala bang pagka chemical fertilizer po. Yung overdose po or under means less yield. Pag kulang po yung linagay niyo abono, mababa rin yung vigor ng halaman. Soil analysis po ay napaka-importante. Bago po kayo magtanim, sana malaman nyo kagad yung uri ng inyong halaman. Ito po ay kukuha kayo ng sa iba't ibang parte ng lugar ng inyong pagiging kapihan at pag-aluhaluin nito at pumili ko, kumuha kayo ng isang kilo mula dito at patuyuin nyo sa hangin, dalhin nyo po sa Bureau of Soils and Water Management. Sila po ang nag-a-analyze ng ating pong abono, ay ng ating pong lupa. All organic and inorganic fertilizer are used to be appropriately, judiciously, optimizing yield and minimizing negative impacts on human health, the environment, and quality of coffee. So, ibig sabihin, organic man or yung chemical na fertilizer, gamitin po natin ng mahusay. Kung ano po yung kailangan, yun po ilagay natin para wala pong negative effect. Huwag po tayo maglalagay ng sariwang ipot ng hayop kasi may daladala po siyang masamang mikrobyo. Kailangan po nating idaan siya sa tinatawag nating fermentation or yung pagbuburo ng mga ipot ng hayop. So ito po ay yung organic fertilization at saka chemical fertilizer kasi may mga grupo tayo na gustong gumamit. So nandito dito po from year 1 to year 3 ang gagamitin po natin. Yung planting time po, yung organic fertilizer, ano po yung dose niya at ano po yung comments niya kung kailan gagawin. Sa simula ng taniman, naglalagay po tayo ng organic fertilizer o kaya inorganic fertilizer doon sa basal niya, no? 20 grams at saka half kilo naman po sa ano. After 6 months, ito po i-sprayan natin ng polar fertilizer tulad ng green bean at saka all purpose at saka microbase BMO. Lagay din po tayo ng urea na 20 grams. Pagkatapos ng 6 na buwan, mag-spray din uli tayo hanggang sa 12 months. Sa year 2, sa reproductive stage niya, maglagay na po tayo ng organic fertilizer, 2 to 3 kilograms per plant. Onset ng rainy season po yung gagawin. Mag-spray din po tayo pagkatapos noon. Maglagay din po tayo ng chemical fertilizers, no? Complete. Yun po. And then sa year 3 onwards, maglagay na po tayo ng organic fertilizer, 4 to 5 kilograms per tree para po at the end of the rainy season. And then polar fertilizers po, then organic fertilizers na naman po at saka complete at saka muriate of potash naman po sa ating pong mga chemical fertilizers. So in summary po, basal fertilization is 0.5 to 1 kilogram per tree. Vegetative stage, 1 year old, 1 to 2 kilograms. 3 to 4 times spraying ng green bee or peace amino acid. Reproductive stage, 2 to 3 kilograms per tree, 3 times to 4 times green bee na spraying, at saka FAA. Pool bearing stages, 3 to 5 kilograms, 3 to 4 times foliar spraying. So, yun po. So, ngayon po, pruning. Ano po kahalagahan ng pruning? Ito po ay pagbabawas ng mga sanga at ibang mga dahon para sa gayon po ay pumasok ang init ng araw sa loob at saka po yung hangin, no? Sa pag-aaral po namin, nakita po namin na kapag ho kayo nag-top pruning at pumasok ang araw, mababawasan po ang berry borer nyo, no? Ang infestation ng berry borer. Nakita po natin ito sa Dumaguete, sa Dewey, Dumaguete. Ang pruning po ay makapagpapataas at makapagpaparami ng ani ng kape.
ito po ay kinakailangan na i-balance natin ang leaf area at saka yung crop, no? Ibig sabihin, regulated po yung pagpupro natin. Huwag under, huwag din over, pero optimize, no, pruning. Pero importante po yung magbukas kayo ng mga sanga doon sa ibabaw ng kapehan. Removal of water sprouts, non-bearing branches, disease and pest damage berries and branches, maintaining good tree shape. Oh, yun. Reduce biennial bearing. So, ito yung makaka-iwas tayo. So, kada dalawang taon lang tayo aani ng kape. Kung meron kayong mahusay na pataba na pagpapaabono at saka meron kayong pruning, taon-taon po kayo ay aani. Provide proper sunlight penetration and aeration. Give good growth and yield the next crop season. Ito po yung sinasabi ko na para makapasok po yung araw at saka po yung hangin doon po sa puno ng kape. So ito po yon, may mga gamit po tayo. Puputulin natin yung ating mga sanga. So sa pruning po, alinsin po natin yun, water sprouts, nabanggit na po natin, 6 to 7 feet high ang ating pong level ng puno natin na pwede pa nating anihan. Then rejuvenate ang productive coffee trees, low yielding and overgrown. Mamaya makikita po natin dyan sa ilang mga larawan. So ito naman po yung single stem training. Puputulin po natin yung, kakapunin po natin yung itaas, yung may dot doon. So lalabas po yung kanyang lateral branches. So mag-encourage po siya ng plangiotropic stem formation. At pipili lamang po tayo ng orthotropic as one leader. Ito po yung main trunk niya. Isang puno lang po siya. Wala pong marami, no? Ulitin po natin to kada 3-5 taon para lumaki nang lumaki po yung ano. Isabihin, yung pagputol po ng ibabaw, yung pag-usbong para pumasok po yung liwanag ng araw. Mag-rejuvenate tayo kada 3-5 taon para ma-reduce naman po yung size. Ang putol po niyan ay 4 to 50 centimeter height. Doon po sa base, ha. Ito po yung nasabi ko na wala nang pag-asa ng mga kapehan. Ito po ay sa Cavite. So yan po, no. Pinuputol nila pero wala nang lumalabas ng mga sanga. So ito po yun. Ang kailangan po dito ay i-rejuvenate na. So sa pag-rejuvenate, puputulin po natin yung pinakamababang lugar na matandang kape, no? Yun, naputol po yan. Pipinturahan po natin ng coal tar or used oil. So pag naputol po, lalabas po yung, pumili kayong 2-3 suits at ito po yung bagong suits. Siya yung magiging bagong puno natin. So i-spread natin po sa pamagitan ng kawayan na pamporma, triangular spreader kung tawagin natin. Ito po yung ilan sa mga pruning tools na pwede nating gamitin para mas makinis ang putol natin. Huwag po tayong magtitira ng parang uka-uka doon sa mga sanga o kaya doon po sa pinakapunuan ng kape kasi dadapuan po siya ng insekto or mababasa ng tubig, mabubulok, mamamatay po yung puno. So sa pest management po, medyo malapit na tayo. Integrated pest management po ang gagamitin natin. It is an effective and environment-friendly approach to pest management to control and minimize damages. Ang gusto po natin dito hanggat maaari ay organikong pagpuksa at pagpapaalis ng mga peste ng ating pong halaman, kape. Ito po yung ilang mga peste ng kape. Coffee berry borer, sooty molds, aphids, ants, stem borer, twig borer, at white grubs. So, yan po. Yung iba po dito ay matatalakay ko mamaya na iisa-isahin natin. Ito po yung berry borer. In-enlarge lang po. Ito po yung epekto niya. Papasok po siya dito sa butas doon sa pinaka-puwet ng kape. At manginginain po siya doon sa ano. Ang gagawin niya lang po natin dito ay putulin na natin yung sanga na may peste at sunugin na natin po. Huwag po natin ikakalat yan sa lupa at kakalat ulit sila. No? So, yun po. Ito po yung
nasirang binutas ng berry borer, pwede po natin kontrolin sila ng insecticides or biopesticides, yung BMO5. Ang biocontrol po natin dito ay parasites or predators. Yung nematodes po, pwede po ng worm parasite. Pwede rin po natin silang gamitan ng traps, containers, and water, alcohol, spouts. No? Shade management, pruning ng coffee tree and shade tree. So pagka inalis po yan, ay makikita nyo po doon kasi nakahuli po kami ng isang colony ng coffee berry borer. So nilagay po namin yan sa dahon. Tapos sa ibabaw nun, pag nilagay po namin sila sa liwanag ng araw, naghiwa-hiwalay. Pero pagka itinago po namin sila sa ilalim ng lilim, sila ay nagsasama-sama. Gusto po nila yung malamig, shaded area para sila ay mabuhay. Pero pagka linabas nyo sila sa araw, sila po ay maghiwa-hiwalay o mamamatay. Ang sumunod po ay aphids at ants. Ito po yung magkaibigan. Azteca, atendiendo, escamas. Ang aphids po ay sila po ay malaking nung dami doon po sa mga shoots, no? Yung magsisimulang mga sanga o ay mga dahon at sanga. Lalo na sa rainy season. Hinihisip-sip po nila yung sabaw ng batang usbong at sisirain na po nito. So ito po ay 2-3 milimetro ang haba sa bagong tubo. Sila po ay connected po sa black sooty mold at pwede po natin silang isprayan ng BMO5 o kaya po yung neem oil na 10 to 20 ml kada liter. So, yung soap po at saka chili, pwede rin po na merong kerosene, pwede rin po natin silang patayin doon. Ito po yung green coffee snail. Sila po ay nakadikit sa dahon at sinisisip din nila ang pagkain doon sa dahon at kasama dyan po rin yung sooty mold. Yung sooty mold po, kulay itim po yun na kumokover po doon. So, ang shape niya po ay 2 to 3 millimeter long, open found concentrated po sa lip veins and tips of new shoots. Infestation then produces spots of honeydew which become covered in black sooty mold. Defoliation of bud affected trees can occur. Pati po yung bunga, may tama po noon, no? So, ang preventive measure po niyan, katulad din po ng sinabi natin, pwede po yung wasp, pwede po yung ladybugs, ventriculum fungus, at pwede rin po yung mga chemicals, no? At saka yung BMO5, pwede po. Pwede po yung chemical na carbaryl 85% na wettable powder. Yun po, no? Yung tabako po na binabad natin na magdamag, pwede o dalawang gabi ay pwede po nating pang-spray din po ito para doon sa scale insects natin. Yung sooty molds, ito po yung nangingitip. Kasama po yung mga natira kasi yung mga ano, ito po ay kumukover doon sa pag merong scale, millimug, aphids, and other sucking insect. Yan po, presence po dyan yung sooty molds. Ang black powder, black powdery soot, yun po yung makikita niyo diyan, no, sa ibabaw ng dahon mangingitim. Kaya wala hong photosynthesis activity ang mangyayari pagka may sooty molds tayo. Pwede po nating i-reduce ito sa pamamagitan ng pagpatay dun sa mga sucking insects. At saka pwede po nating sprayan ng mga pambugaw at saka pang alis ng peste katulad po ng BMO5 chemical fertilizers po na walang chloropyrophos. Ito po ay stem borer. Ito po yung lumalagari sa ating puno kahit na matanda na, bubutasin niya yung pinakaibaba ng puno ng kape.
Ito po ay nakita o pinangalanan po ng isa pong scientifico na French, si ano, si Auguste Clairaut-Chevrolat, no, noong 1863. Pagka po optimum shade and soil moisture in coffee orchard natin po, yan po ay maaaring mawala po yung control natin sa extempore. Pagka mataas po yung ating altitude, 800 meters, wala rin pong extempore. Pagka ho twisted po yung top roots natin, ay meron pong ano, kaya wag po natin itanim yung mga twisted top roots. Tapos po, yung mga nakuha nating residues, sunugin po natin para mabawasan yung ating pong infestation. Weed to remove host plants such as volunteer coffee. So, pwede ho nating saksakan, katulad po ng yung tunnel nila, lagyan po natin na mga cracks, takpan po natin ito, hindi po sila, mamamatay na po sila doon. No? Ang sumunod po ay yung sakit, ang rust. Ito po ay isang pulbos na dilawin sa dahon sa ilalim. Ito po ay sumisira ng dahon ng ating pong kape. Ang photosynthetic activity po ang naapektuhan dito. Kailangan po nating sprayan po sila ng fungicide o kaya po ng mga BMO5. Ito po yung sample po, April 1991. Buo po yung plantation. Pagkatapos po ng isang taon, June 1992, wala pong dahon. Patay po yung kape. Ito po yung sumira ng kape natin ng panahon ng Kastila. So, pest and disease management, pesticides that are target specific and have minimal negative effect, impact on agro-ecosystem and environment should be used. So, gagamit lang po tayo ng mga pamatay at pang-repel na insekto na mayroon pong pinakamababang negatibong epekto sa ating pong kalikasan. Growers, choice of crop protection strategy should be appropriate to the pest and disease being controlled. Growers should use agricultural chemicals that are FPA registered and for cultivation and approved in the country. Pwede rin po tayo ng mga organikong mga materials para gamitin. So, ito po yung sinasabi kong paggawa ng beneficial microorganism number 5, pambugaw o pag-alis ng peste ng kape. Ang mga sangkap po nito ay nakalista po dito. Meron pong amarillo, citronella, bawang, labanos, lantana, luya, matitik kakao, neem leaves, makabuhay, sambong, sili, tanglad, tubli. Meron, gagamit din po tayo ng gin o lambanog, pulot o molasses, sukang tuba at tubig, no, na galing po sa balon o wala pong chlorine. At gagamit din po tayo ng beneficial microorganism extended. Ilalagay po ito sa 20 litro ng balde, yung plastic. Haluin po natin itong sangkap na ito, durugin natin. Pagkatapos ng 20 araw ng fermentation, salain natin ito at gumamit ng 2 latang sardina sa isang sprayer na may 16 liters na tubig. Tugil muna po tayo sa susunod na part po tayo. Okay, tuloy po tayo sa part 3. Ito po yung module o part na kasama po ang harvesting, post-harvest processing, ilan po sa mga record and documentation, health and welfare ng ating po mga tao, at saka moving forward. So sa harvesting po, basically ang pag-harvest po ng kape ay manual.
At meron po tayong normally, ayan, ito pong uniforme ng ating pong model ay meron po tayong basket na palaging kasama. Kapag kaho ang kape ay red ripe lahat, ayun, pwede po nating paikutin sa ating palad yung kape na pula. Iwan po natin yung mga berde. Sayang po yun eh. Tsaka hindi po maganda sa lasa. So, red ripe po ang harvestin natin. Yan po yung manual ano harvesting. Meron po dalawang system. Isang selective harvesting at saka po isang stripping. Mamaya i-discuss ko po. So ito po yun. Ano? Ito yung basic, two basic systems. Yung stripping po, haros sa mga Kabisayaan, ay mula dun po sa punuan, pababa yung bunga. No? Nakasahod lang po dun sa, ano, sa basket natin. Kaya pula at saka berde, dilaw, magkakasama ho lahat yun. Pagka haros o stripping ang tawag nila. So hindi ho maganda yun. No? Normally, hindi po natin rinirekomenda. Ikalawa po ay yung selective picking o yung hand picking. Only ripe cherries are harvested. O yung pulang red ripe cherries ang hinaharvest natin dahil yun ay yung pinaka fully mature at saka nandun lahat po yung sarap ng kape. Sa selective picking of ripe cherries, ito po yung rinirekomenda natin. Red ripe harvesting is the most, is a must to get best quality green coffee beans. Ito po ay mechanized harvesting ng kape. Kadalasan po ito sa Brazil. No? Sabay-sabay po yan dahil pulanan lahat. 1, 2, 3, 4. Ano po yan? Mga 10 po yung umaandar ng mga ano, ng mga combine harvester ng kape. Inayanig nila ho o binabrush nila yung mga sanga at nalalaglag po sa ibaba yung bunga. Ito po yung sinasabi nating red ripe na ano na bunga ng kape. Ito po yung kailangan nating anihin dahil pag sumobra naman dito malalaglag na siya. Sayang naman yung kape. Pero yung tamang-tama na red ripe, ito na po yung itsura ng red ripe harvest ng coffee. So ito po yun, no? May mga berde, pinapakita ko lang po na hindi natin kailangan yun. Dapat po pinipili natin yung pula lamang. Ito naman sa kabila ay punong-puno ng puro pulang kape. Ngayon pupunta po tayo dun sa post-harvest processing. Pagkatapos po na na-harvest natin yung pulang kape, ano bang gagawin natin? No? Yan po, pinapakita po natin yung mga ano natin, mga coffee growers natin doon sa Sulu. Sila po ay mga ano, mga sabihin natin na Muslim areas natin doon sa area. Ito pong mga lalaki sa baba ay dating Eminelep. Iniwan na nila po yung pagiging sundalo sa Eminelep. Sila po ay magkakape na ngayon. Coffee for peace po ito. So, dalawang proseso po ang atin pong tinutukoy sa pag-post-harvest natin o practices natin sa kape. Ito po yung tinatawag na dry method at saka wet method. Tapos po, pupunta po tayo sa packaging, storage, and transport. So, ito po yung sa post-harvest processing. Gusto ko makita niyo po yung loob nung pulang kape. Magsimula po tayo dun sa number one. Ito po yung center cut o ito po yung letter B, yung endosperm or yung embryo. No? Yung bean. Sa isang buto po ng kape, dalawa po yung buto sa loob. No? Yung cherry na pula ay dalawa po ang buto sa loob. Kaya yun, hinati po natin yung pinakita natin yung loob. Yung number 3 po ay silver screen. Para po itong medyo maputi ng konti sa Manila paper.
parang onion skin na paper po. You know, nakadikit po yun dun sa buto. At ang susunod po dun ay yung parchment, yung number 4. Ito po ay medyo matigas na ano na balat na kulay Manila paper talaga. Yung kanina onion skin, ito ho, Manila paper ang kulay niya. Dilaw na medyo puti, parang ganoon, no? Yun po aalisin natin yun pag tayo ay magi-green beans na ang produkto. Pero pag magtatanim, parts hanggang parchment bean lang tayo. Tapos po ay pectin layer. Ito po yung mucilage, no? Kung tawagin natin. Ito po yung madulas. Ito yung minsan sinisip-sip po ng mga bata ito. Kapag lalaro sila, yun. Hindi naman kayang sip-sipin lahat po yung harvest ng kapelo para linisin po yun. Pagkatapos po yung pulp, yung sa loob, no? Yung mesocarp, yung kulay pink. At yung sa labas po ay outer skin, yung pericarp. So ito po yung kabuuan ng parte o bahagi ng isang bunga ng kape, no? Yung ano natin. Mula 3 hanggang 7, alis lahat po yun. Kumbaga lahat yun ay basura. Tatanggalin po natin yun sa proseso ng paglilinis ng kape. Sa dalawang proseso po ng post-harvest processing ng kape, yung tinatawag na wet process at saka dry process. Yung dry process, ito po yung dadaan po dito yung pulang kape, palulutangin natin, floating kung tawagin, para matukoy natin kung ano po yung lumubog at saka po yung lumutang. Yung lahat po ng lumutang, aalisin po natin yun. Dumi yun, basura, kumbaga. Hindi po natin ihahalo dun sa mga lumubog na buto ng kape o cherry ng kape. Pagkatapos po na ating mapaghiwalay yung marumi at saka yung mga di kailangang bunga ng kape, mga may peste, butas, ganyan, bata pa, etc. May mga maliliit na sanga, may malalaking sanga na nabali, na nakahalo, minsan dahon. Lahat po yun, aalisin po natin. So kukunin po natin yung lumubog lang. Yung lumubog, ibig sabihin, maganda po yun. At buo yung bunga. Yan po ay kukunin natin lahat at ating pong patutuyuin sa init ng araw. Ilalagay po natin sila sa ano sa yung parang bilaran na gawa sa kawayan o kaya sa trapal na pwede hong magkaroon ng hangin din sa ilalim ng kape na nakabilad. O ihahaluin natin madalas habang tayo ay nagbibilad. Pagkatapos po natin napatuyo itong kape, dadalhin po natin ito sa isang gilingan ng kape. At aalisin natin yung kulay itim na balat, yung dried cherry. Lilinisin, pipiliin, gagraduhan, at yun po ay imbak na natin bago natin ibenta. So yun po yung buong proseso ng dry process ng kape. Pwede po, kadalasan ito po ang ginagamit sa Robusta, pero minsan ginagamit din po sa Arabica. Yung naman po sa wet process, ganun din, may floating process din po tayo. Palulutangin natin yung mga sirang kape at saka mga sanga at ilang dahon. At yun at naiwan po sa baba, yun po yung gagamitin natin o yun po yung gigilingin natin. Dadaan po natin yan sa depulping machine. Yan po ay nag-aalis ng kulay pula. Pagkatapos po, buburuhin natin o ibababad natin sa tubig, magdamag, fermentation. Tapos huhugasan natin, patutuyuin natin, at idadaan uli natin doon sa makina na nag-aalis ng parchment. Pagkatapos po, nanlinisan, ito po ay pipilian natin, baka mayroon pang mga dumi at iba pang mga bunga na may sira. No? At gagraduhan natin ito. Ibak natin ito sa isang bodega, pagkatapos po ay ibebenta natin. Kadalasan,
ang wet process po ay ginagawa sa Arabica. So ito po yung parang buong proseso. Yung sa ibabaw po ay dry process at yung sa ilalim po ay wet process. So ito pong nasa taas ay yung kulay pula, ibibilad po sa araw, matutuyo, tapos gigilingin at magiging green beans. Dito naman po sa ibaba, meron pong makina na papasukan tayo, yung depulping machine, maalis po yung kulay pula. Tapos po ilalagay po natin sa isang lalagyan na nakababad sa tubig at kinabukasan, huhugasan natin baka meron pang natitirang madulas na pectin o kaya po yung mucilage. Patutuyuin po natin yan, magiging parchment bean. Pagkatapos ng parchment bean, magiging green beans po siya. So ito po yung ginagawa ng isang kooperatiba natin doon sa Sulu, si Miss Princess. Ito pong nasa tagiliran natin sa kanan. Sila po ang namimili, nagko-consolidate, nangungulekta ng kape doon sa mga miyembro nila ng kape at sila po mismo ang nagpuproseso. Pampamilyang trabaho, kasama po yung mga inalang tahanan. So, yun po, no? Yung, ito po yung dry process na nabanggit ko na kanina. Harvested cherries undergo flotation. Floaters are segregated from the sinkers. Dry sinkers, dry the sinkers, coffee beans. Siguro po ito yung mga 5 hanggang 7 araw. At ang dried cherries po ay dadali po sa gilingan at lilinisin, aalisin po yung balat. At ito po ay mayroon pong moisture na content na 11 to 12%, parang ganoon. Ito po yung sinasabi kong floating, kahit na planggana o isang malaking lalagyan ng tubig, palulutangin natin yung hindi magandang kape at ihiwalay natin yung magandang kape na lumubog. So ito po ay i-depulp natin or patutuyuin natin. Normal ang floating po na proseso sa lahat ng uri ng varieties ng kape. Maging Excelsa, maging Liberica, Robusta at Arabica, lahat sila ay dadaan sa floating process. Ito po yung sun drying ng kape. Meron po tayong mga lalagyan na nakataas po sa lupa para yung hangin ay makakatulong sa pagpapadry ng ating pong kape. So mga 5 hanggang 7 araw po ito. Ang palatandaan na tuyo na ang kape ay dumakot po kayo ng binibilad na kape at kalugin nyo. Pag ito ay narinig nyo may kumakalug sa loob, ay sinyalis po ito na tuyo na yung ating kape. Ito po yung makina na panggiling ng kape, dry at saka wet process na ginamitan. Ito po ay nag-aalis ng dried cherry at saka ng parchment ng ating pong kape. No? Ay, ang haling machine na ito ay may kasama pong blower para yung mga magagaang na bagay na hindi kape ay maalis po para hindi mahalo doon sa green coffee beans. Ang sorter ng para sa sukat, laki ng buto ay nailalagay din kung padadaanin niyo po doon sa butas na mahuhulog po yung maliit, may iiwan yung malaki. Meron din po tayong mga sorters na tinatawag nilang Sortex, separate color sorting machine, no? Ito po ay para sa malalaking mga coffee production facilities, no? Yung po. Pag nakita niya yung kulay ay iba, may hangin na lalabas, ibubuga niya yung hangin para mahiwalay po yung kakaibang kulay na kape. Medyo mahal po itong makinaryang ito. O equipment na ito, yung Sortex. Approximately mga 100,000. Sa process po ng wet method,
ito po yung lahat po ng ano ng inani ay dadaan po sa flotation at yung mga floaters lumutang ay iiwalay natin mula sa sinkers. At yung red ripe cherries po ay i-depulp natin, dadaan doon sa makina na aalisin yung balat. Pagkatapos po ipiperment natin, hugasan natin, tutuyuin natin sa sikat ng araw, no? Mga ito ay maiksi na lang to, mga apat na araw baka tuyo na po. And then parchment bin ay aalisin po natin yung balat at lilinisin. Ang optimum moisture content po nito na requirement ay 10 to 11%. Kadalasan Arabica po ang wet process. Ito po yung sinasabi kong depulping machine, mano-mano. Ilalagay po dito sa ibabaw yung ano, yung ating kape. Tapos po gigilingin nila. Para mas medyo mabilis po ay linalagyan po natin ng tubig, kasabay ang tubig dito. Para habang umiikot po yung ano, yung pulper ay mabilis na mawala yung balat ng ating kape. Sa Sulu, wala po silang pulper na ganun na bakal. Kaya sila po ay nag-device na isang pulper. Ito yung wooden pulper, no? Sa ibabaw linalagay yung hinog na kape. Yung pong pinakabilog niya sa loob ay roller po yon na merong pako o yung ulo ng pako ang nakalagay po doon para matuklap po yung balat. So dapat po ito yung magawa ka agad para hindi po masira yung kape natin. Huwag patagalin po ng 2 hanggang 3 araw yung pag nga. Hanggat maaari ay mga 2 araw lang max. So yan po, rotary, yung pong nasa ibaba po yung hawakan ay meron pong bearing doon para siyang pang-ikot doon sa roller doon sa loob. So tingnan niyo po yung nado doon po sa mga parang planggana o bal ano yan, yung lalagyan ng isda, no, mga diyan po binababad yung ano yung kape ng 2 araw o ay 24 hours, no. Pagkatapos noon huhugasan po yung ginagawa ng lalaki dito sa kanan. Nuhugasan niya po para mawala po yung mucilage o yung ating pong madulas na bagay, no? Doon sa nakakapit sa buto. Tapos po yun ay ibibilag na doon sa likuran nila. Nandito na po yung mga parang drying trays nila, no? So ito po yun. Yung po mga lalaking yan ay dating mga miyembro ng MNLF. Ngayon sila po ay nagkakapit na. So within 8 to 10 days depending po sa temperature at ano matutuyo po yung ating kape, no? Huwag niyong masyadong kakapalan yung kape doon sa patuyuan. Yung tables nila, yung drying tables sa trays nila, yan. Village level lahat 'to yan. Pinako lang ho yung fishnet diyan para siyang magamit na patuyuan. Yung mainit na mechanical dryers, kung may mechanical dryers kayo, kailangan yan pagka minsan ang panahon ay hindi maganda. Or napakalaki, plantation level. Yung ano, pwede pong rotary at pwede po yung flatbed dryers. So efficiency and economics accounts without the sacrifice of the quality of coffee. Crucial po dito ang drying process natin para maging uniform at maganda, mataas ang kalidad ng ating kape. Ito po yung dried parchment beans. So, yan na po yung parang nasa stable form na siya. So, yan po ay idadaan pa natin sa isang makina para mawala po yung balat niya. Parchment bean po yan ang tawag nila. So, ito po yun. Parchment bean lang ang mga pavements po. Yan, nasa loob po yan ng bahay pero yung kanilang bubong ay tumatagos po yung init ng araw. Meron po silang panghalo na pinutulak po yan kada oras, no? Para maging pantay yung pagkakatuyo ng ating pong kape. So dehulling,
na kanina nakita po natin sa wet process. So yung parchment na inalis po yung kulay pula, naging kulay malaputi na lang na ano, na buto ng kape, ito po ay at saka yung silver skin na nakadikit po dun sa ano, ay dadaan po dito sa makinang ito, aalisin niya po yun. At ito ang mawawala po doon ay dahil iihi pa rin, no? May hangin po na mag-aalis doon at saka magsusukat. Ito po ay ang lalabas po dyan ay yung green green beans, no? So yung separator niyan ay maliit at malaking butas para sa gayon ay ma-size up kagad. Kasi po minsan yung mga ibang mga processor, malalaking bumibili, gusto nila pare-pareho ang maliit-maliit. Kung malaki yan, malaki. Kasi o pagsalang nila sa pag sa sangag ng kape, importante po yung size ng kape. Ito po ay magiging pantay ang pagkakasangag niya kapag pare-pareho ang laki ng buto ng kape. Pag malaki at maliit, mahirap po yun. Mas naunang na naluluto yung maliliit kesa dun sa malaki. Ito po yung sizing machine, no? Shaving at saka sizing machine. Gusto ko lang ipakita rito na pagka kayo ay nagtatrabaho sa isang uri ng pagkain, mais o kaya kape, kakao, etc. at iba pa. Yung pinapakita ko po dito yung naka-uniforme po yung mga manggagawa at meron silang parang bonnet na hindi mahuhulog yung buhok doon sa produkto. Importante po ito sa lalo na sa ano sa standard grading natin, no? At hygiene, yung food safety, importante po ito, no? Yung ganito klase ng uniforme. Tapos po ito yung sorting, manual sorting po ito. Bago po natin isako, kailangan po natin na i-sort, no, ang ating pong kape para sa gayon ay uniforme ang mangyayari dito sa ating pong kape. At saka wala na pong mga sira, basag o baka may nahalo pang bato na hindi natin naalis o pako o kaya anumang uri ng bakal, salamin. Yan. Pag itong final na sorting na to, talagang pinipili po natin yung kape, no? Yung mga basag na kape, may bukbok na kape, yun, aalisin po natin lahat yun. Kasi bababa yung grado ng kape natin pagka meron pong yung mga ganong mga foreign matters o kaya yung mga mixture, no, ng iba pong klaseng kape. So ito po yun. Matutukoy natin yung Arabica at saka po yung Robusta. Yung Arabica ay medyo pantay. Yung kanyang yung pinakalikod niya ay medyo pantay at saka guhit niya ay halos diretso. Pero kapag kaho Robusta, parang letter S at saka maumbok ang kanyang likod, no? Parang pagong. Ganun po. Pero yung Arabica medyo pantay po. So, ito na po yung pinaka main product natin sa ano production, green coffee beans. So, pare-pareho po halo silang berde at saka malinis, wala pong halo na basag o kaya bukbok na kape, wala rin pong bato o kaya iba pang mga foreign matters ng kape. Yan na po yung pwede nating iimbak o itago at saka ibenta. Pero dapat ang moisture content niya ay 10 to 11 or 12.5. No? Pinakamataas na po yung 12.5. So sa grading ng kape, ito po ay muna yung moisture content niya. Dapat po 10 to 12.5% maximum yun. Kapag ka lumampas po dito, maaaring hindi po tanggapin yung kape ninyo. Sasabihin nung buyer ay patayuin mo muna, ibaba mo muna yung moisture.
Yun ang ibig sabihin po nun. Kasi pagka humataas ang moisture, ito po ay baka magkaroon ng amag sa doon sa bodega, ay lalong masisira yung kalidad ng kape. Ang ikalawa po ay yung mga, ano ba yung mga depekto ng kape? Ang isang depekto ng kape, yung insect damage. Ito po yung napag-aralan natin kanina na yung pong coffee berry borer. Binubutas niya po yung buto sa loob at ito po ay nasisira at hindi na mapapakinabangan. Pangalawa po ay yung black beans, no? Ito po black beans ay maitim talaga ang kulay ng buto ng kape. Paano ba nangyayari yung black beans? Hindi po ito insekto, hindi po sakit, pero ito po ay pamamaraan ng pagtatago ng ating pong o pag-iimbak ng ating kape. Halimbawa po yung red cherry natin nakalagay sa sako, hindi natin po prinoseso o hindi natin pinatuyo. Kaagad, pagkatapos po ng inani, inimbak natin ng 1 linggo, 2 linggo. Lahat po ng kape nyon ay magiging black beans. Mangingitim po yun. Parang papunta po sa pagkabulok. So, maiitim yun. Kaya pagka binalatan nyo o pinatuyo nyo, tsaka lumabas po ay black beans, reject kaagad po yun sa mga buyer ng kape. So, wag po nating hayaan na patagalin sa loob ng sako ang ating pong kape. Ikatlo ay yung pong immature beans. Pag sabing immature, ito po ay mga bunga ng kape na napahalo or sinadyang inihalo na berde pa ang kanyang balat. No, hindi pa magulang. Ibig sabihin, hindi siya red ripe. Yan ang ibig kong lang sabihin. Ang ibig sabihin nun, yung ating pong immature beans, kadalasan po ay kapag ka-prinoseso nyo po ito, ito po ay mapakla. No? Mapakla at saka ano po isa? May, iba yung lasa. Iba yung lasa ng immature beans. Yung iba po, iniahalo ito. Nandadaya, iniahalo po sa magandang beans. No? Minsan sumasama po yung ano, yung talaga sumasama yung lasa ng kapag ka nag-cup tasting kayo, talagang yung immature beans ay hindi po maganda. At yung depekto pa rin ay yung foreign matter. Sa pagbibilag natin sa mga simiento, minsan nakakakuha po tayo ng maliliit na bato, napapahalo. Ang kategory po niya ay foreign matter. Minsan po may mga bala ng stapler or thumbtacks. Ayan, foreign matter. Minsan po, ano, yung basag na bote. Maliit lang, pero malaki po ang diskwento pagka meron kayong mga foreign matter. Yung karanasan ko dyan ay sinadya na maglagay ng 4 kilong kalabasa sa isang sako ng kape na nasa truck pa. So, yung burike, hindi na mahugot. Kaya pinababa natin yung isang sakong kape na may burike, hindi mahugot. At lumabas doon ay 4 kilong kalabasa. Kaya yung buong lot na isang mga 500 sako sa isang truck ay re-reject po natin yon. Kasi deliberately sinasadya na maghalo ng mga foreign matter na hindi naman kape yung ibinibenta. Yun. Minsan po, inahaluan nila ng simiento, inahaluan nila ng balat ng kape sa loob ng sako. Katulad po yung isa ay naghalo ng 2 kilong simiento doon sa mga sako ng kape. Eh, yun po ay madali nating malaman dahil bago po natin tanggapin ay niluluto at sinasangag natin yung kape ng supplier. Tapos titikman po natin yon at pagkakaiba ang lasa, hindi po yung lasang kape, automatic po yun. Iimbestigahan yun, tatanungin kung anong halo niya. Kasi alam na kagad namin na may halong iba, nag-iiba yung lasa. Yun. At yung ikatatlo, edad ng kape. Kailan ba inani ito? O nakaimbak ba ito ng 1-2 taon bago ibenta? May epekto po yan sa lasa ng kape.
kaapat po ay yung uri ng kape. Arabica ba to? Robusta ba to? So yun, ginagraduan po. Kasi may particular na grado ang particular na uri ng kape. Saan ba nang galing yung ika-lima? Saan ba nang galing ito? Ito ba ay galing sa South Cotabato? Galing ba ito sa Agusan, Davao, etc.? Para lang alam natin na yung klima doon ay angkop doon sa kape at alam natin na maganda ba o hindi maganda ang kape. Pag ito ay mga dried areas, normally maliliit ang butil ng kape, parang gano'n, sa mga dry areas. At marami rin insekto o yung mga butas. Ano yung proseso na ginamit? Dried process ba o wet process? So yun po, kasi malalaman po natin kung doon sa paglalasa ng kape, yung dry or yung wet process. Ito sa grading and standards, meron po tayong tinakda na grado. Pag sinabi grade 1, triads 3%. Ibig sabihin ng triads 3%, tinimbang natin yung lahat na kolekta nating sira over doon po sa weight noong total na weighted material. Kapag lumabas lang po ay 3%, ibig sabihin grade 1 po yung ating grado. Ibig sabihin pinakamataas at magandang kape yun. No? Sumunod po ay grade 2 o triads 5. Nakatimbang ho tayo ng ilang piraso ng butas na kape, meron na biyak na kape, yung broken beans, etc. Tapos kinuwenta po natin ito doon sa sample natin. Ang lumabas po, timbang over yung total weight ng sample. Pag lumabas po ay 5%, ay nandoon kayo kabilang sa grade 2. So yung halaga po niyan ay meron pong respective na halaga. Halimbawa, 85 pesos po yung grade 1. Pagka grade 1 po, bibigyan pa po kayo ng premium na dadagdagan po kayo ng minsan po piso. O kaya 50 po sa moisture content, na mas mababa ang moisture content nyo. Yun po. So kung 85 plus 3, magiging 88 po ang presyo ng inyong kape sa pagbibili, yung bibili. Yun po yung bentahe ng pagka grade 1 yung ating pong Pero pagka lumampas na po kayo sa more than 8% triads, i-reject na po kayo ng buyer. So, ang maximum lang po natin ay 8% triads. Ibig sabihin, marami hong nakuha, baka nakakuha ng isang maliit na bato, na plus yung may basag, plus yung mayroong isang black bean, something ganon, baka kaya bumaba po yung kalidad ng inyong kape. So, ito na po yung green coffee beans na nakalagay na po sa isang jute bag, no? Yan po ang recommended na sako ng kape sa pag-iimbak niya. So sa packaging and storage, dried cherry or parchments coffee are packed in special silos or bags until they are sent to the mill. Ibig sabihin yung pagbabalat. So ang green coffee beans should be packed and sealed in bags made of food grade or non-toxic materials. Bags used to store chemicals, fertilizer, feeds must not be reused. Moisture content of 12% should be maintained. Then use pallets or similar materials to avoid direct contact with the ground or the cement. So kailangan nun natin ng paleta, no? Doon natin ipapatong yung mga sako ng ating kape. Pagkatapos po, kung nasa loob yan ng bodega, ilayo nyo po yung paleta doon sa pader ng bodega 50 centimeters away, centimeter, kalahating metro, para po yung halumigmig na galing po sa pader ng bodega, hindi pumasok po sa kape. So yun po ang ibig sabihin natin.
gusto po nating ma-maintain yung moisture content ng 12%. So sa bagging and storage, green coffee beans are bagged in jute bags, kenaf or abaca fibers. Ito po yung halimbawa ng sako natin para sa gagamitin natin para sa kape. Stored in clean, dry and disinfected room with ambient temperature. Ibig sabihin malinis, tuyo at dininis yung ni-spray natin ng mga disinfectants, no? Para yung room at saka ambient, ibig sabihin yung temperatura ay nasa room temperature. Hindi mainit, hindi malamig. Moisture must be monitored from time to time because coffee is highly hygroscopic. Palagi po nating tignan yung moisture content ng ating kape kasi po nag-absorb o siya po ay kumukuha ng halumigmig sa paligid niya. At tumataas yung moisture content. So ito po yon, merong paleta malayo po dun sa pader, 50 sentimetro. Kung kayo ay magbebenta sa ibang bansa, kung mas maganda po kayo ay magpa-member ng fair trade. Kasi po ang bansa o ang grupo na miyembro ng fair trade ay meron po kayong tinatawag na ng rebate for every kilo o every bag ng kape ay meron kayong certain amount ng in dollars or euro, no? Yung pong perang yon babalik po yon doon sa nagbenta ng kape at gagamitin niya sa pagpapaganda at pagpapataas ng ani ng kape. Yan po yung tinatawag natin sa fair trade. Dapat member po kayo doon. Ito pong bilang mahalaga na pabahagi ng pag-iingat ng ating kalikasan, yung pong pinaghugasan ng ating kape sa wet process, kailangan po natin iproseso. So sa wet process, coffee wastewater treatment, ito po ay heavily polluted wastewater. Sabihin, masyadong marumi at kailangan pong malinis, no? Yung effluent o yung ilinabas natin yung tubig. So ito po ay para ma-mitigate natin yung ecological degradation. Wala pong tutubong, baka wala pong isdang mabuhay doon sa mga dumi na ilalabas natin. Masyadong acidic po yun. So kailangan po natin ng isang control o proseso para mapaganda po natin yung klase ng tubig. Gumagamit po tayo ng beneficial microorganism, yung brand niya po ay microbase. Sa by spraying or inahalo natin yon sa kung ilang liter siya, at gumagamit din po tayo ng beneficial microorganism balls. Yung biduo natin yon na may kasamang microbase, yon ay itatapo natin doon sa mga ipunan ng maruming tubig para sa gayon luminaw siya para pag lumabas sa mga ilog at kanal ay malinis na po yung tubig natin. O ito po, ganito rin po, pwede niyo pong sasalain yung pong tubig na marumi na mayroong mga bato at buhangin na sunod-sunod sa ilalim itong mga para mga jars na ito para pag lumabas doon sa dulo, malinis na po yung inyong tubig. Ikalimang module po natin sa GAP ay importante po ito. Hinahanap po ito ng mga inspector at nag-accredit ng GAP natin. So kailangan po tayo ng control of operations, recording and documentation. So meron po tayo mga notebook, lapis o papel at calculator. Para sa gayon ay ito yung mga gamit natin kapag tayo ay magtatayo ng ating pong kapehan, lilista po natin lahat yung mga gagamitin natin o ginamit natin. Halimbawa po, pananim. Binili ko kay sino maganda?
kay Juan de la Cruz Nursery. So, ang halaga ng bawat isa ay 35 pesos ang similya ng kape o 25, depende po dun sa nursery. Ang variety po nito ay ganito, FRT12. Kailangan nyo ng mga limang uri ng variety pagka robusta. Sa Arabica, Liberica, etc. wala po. Tuloy-tuloy lang po. So yun, nakalista lahat yun. Kailan binili? Gano'ng karami? Parang gano'ng. Magkano? So yun po, no? So records of production, processing, distribution should be kept to facilitate traceability. So yun po yun. Parang nasa columnar pad. So farmers should keep up to date comprehensive records on all farming activities. Nagpataba kayo, ilang sako ang linagay nyo, saan nyo binili yung abono, tapos po ilang sako ang inabono nyo, at ilang tao ang binayaran nyo, para something ganun po. So naka-record po lahat. So yung record should be kept are as follows. Ano po yung mga ililista natin? Uri, species, at pinanggalingan ng planting materials. Yung similya natin, saan galing? Anong uri? Gano'ng karami? Anong uri ng biocontrol at fertilizer ang ginamit natin? Meron po tayong mapa ng ating pong kapihan. At merong code yung paghahati-hati ng ating mga alaman doon sa ating mapa or doon sa ating notebook. Sino-sino ang mga supplier ng agricultural inputs natin, yung mga ginamit natin. Kasama ko rito yung mga tools and equipments. Pruning shear, pruning saw. Kung bumili po kayo ng sprayer, saan nyo binili, magkano, etc. At saka po yung paano po yung na-manage o anong mga paraan niyo po sa pangangalaga ng lupa at saka tubig, no? So, yun po. Dapat kasama ho yun doon sa record niyo. So, dagdag pa doon, ano po yung chemicals, agricultural chemicals. Ito po, gumamit kayo ng Sebin, gumamit po kayo ng Roundup. Actually, Roundup, bawal na po yan. Lahat ng glycophosphate ay hindi na po pwede. Water quality, ano po yung kalidad ng kape at ng kalidad ng tubig na ginagamit nyo na pandilig o panghugas. Ano pong safety procedures ang ginagawa natin? Pest control and clearing schedules, facilities, equipment and containers related to trainings. Yun po ay gagamitin po natin yung volume of production, nakalista rin po kung gano'ng karami, at cost of production. Doon po sa module 6, workers' welfare, health and hygiene. Sa alang-alang po natin ang ating mga manggagawa. Dapat po ang manggagawa natin ay lahat sila ay 18 taon pataas. At sinusunod po nila ang minimum working age defined po sa ating pong labor law, no? Yung ating pong batas ng DOLE. So lahat ng operation at mga assignment ng trabaho versus age sa condition po ng worker ay po inaayon. Dapat yung tagal ng oras, condition ng pagtatrabaho, kailangan po may guidance po during operations. Ito po yung mga bata, kaya po may picture dyan, ibig sabihin 17 years old hanggang mga 12, lahat po dapat sila ay mayroong supervisor, tinuturuan, at pinakamatagal na po yung 3 oras na sila ay dapat magtrabaho. Doon po sa farm sa Antipolo, yung mga high school students ay kada Sabado po ay nagtatrabaho sa farm, meron po silang honorarium. Pero meron po silang guide o yung matanda na nagtuturo sa kanila
ng pag lahat ng diniscuss natin kanina, pagsisimilya, pagtatanim, pag-aani, lahat etc. Dapat po matutunan nila 'yon. Pero angkop lang na trabaho ang ibibigay natin sa kanila. Wala pong bata o mga kabataan ang naka-assign po sa paggiling ng kape o dun sa pag sa pabrika ng kape, yung gilingan ng kape, yung paglilinis, no? Basta may tumatakbo po ng mga makinarya, bawal po sila ron sa ganun. No, yun po yung gusto nating i-emphasize dito. Kalinisan, may hugasan tayo, may angkop na palikuran yung ating pong farm, no? Hindi ko saan-saan umiihi o dumudumi ang mga manggagawa natin. So, lahat po sila ay yun, sabi ko nga, 18 pataas ang kanilang. Meron po silang mga working clothes, no? May bota. Pag nag-i-spray, may gloves po sila. May kompleto po ang kanilang pananamit para hindi po sila makalanghap ng ating mga chemical, kung chemical ang ginagamit. Yun po, meron pong CR tayo at na, pinananatili nating malinis ang pasilidades, equipment ng ating pong surroundings. Lahat po ng mga kagamitan, pagkagamit ay huhugasan, lalagyan ng langis, yung nararapat na lalagyan ng langis. So meron po silang sombrero, meron po silang long sleeve, meron po silang gloves, may rubber boots sila, may face mask, tapos po meron silang chemical resistant apron, yung para hindi po talaban ng chemical, at saka po meron silang long pants. So ito po yung protective clothing na dapat gamitin ng ating po mga manggagawa. So way forward, ito po yung gusto nating mangyari. Itaas natin ang ani ng ating pong dried cherry or ng ating pong green coffee beans by 0.8 to 2 kilograms. Gusto rin po natin na malesen ang ating dependence ng green beans sa importation. Gusto po natin ma-improve ang farmer's standard of living from poverty level of 15% per annum through the diversified sustainable agriculture farming system. Ibig sabihin, paghahalo o paglalagay ng iba't ibang uri ng halaman, mga prutas, gulay at saka paghahayupan. Yun po ang ibig sabihin. Para tumaas din ang kita ng ating magsasaka na mawala na ang kahirapan. At itaas natin ang konsumo ng kape sa lokal na pamilyahan. Ibig sabihin, bawasan natin yung pagbili ng mga banyagang kape, bagkos yung produkto ng ating magsasaka ang ating pong bilhin. O, kung kayang bumalik kayo sa paglalaga ng kape, o, di mas maganda po. Pero ito po ay tanggap ng pandaigdigang kalidad ng kape dito sa ating bayan. So sa value chain, mula po sa training, kailangan po natin ng training mula sa inputs po ng nursery development, inputs po ng sa production o yung ano po yung mga kakailanganin natin dapat malaman, seedlings, fertilizer, pesticide, tools and equipment, mga nabanggit ko kanina, at yung mga area, pagpili ng area, ano po yung mga gagawin, fertilization, pest control, harvesting, sorting, grading, at saka yung gap natin. At saka yung tungkol po sa processing, paano tayo magdi-depulp, nabanggit natin lang kanina, fermentation, drying, dehulling to green coffee beans. Gap po yun, no? Sa manufacturing ay marketing and logistics. Ito po yung trading, handling, transport, shipping, storage. Sa secondary processing, roasted beans, roast and ground coffee, instant coffee, roast and ground coffee, instant coffee, good manufacturing practices. Sa logistics naman ay ito pa yung pagta-transfer, handling, transport, shipping, storage, domestic exports. Yung kanina nabanggit na po yun na sa handling natin. Sa R&D naman po, production, post-harvest, processing, marketing, technology, commercialization. Then yung sa policy and credit, easy access credit, madali tayo makautang, available na insurance at saka yung policy creation. Ibig sabihin, gumagawa tayo ng mga gabay, pamamaraan para mapadali yung pagtrabaho natin sa pagkakapihan.
at na masusunod natin. Sa inyong lahat, maraming salamat po. Daghang salamat. Thank you. Dakala salamat. Have an enjoyable coffee break. Salamat po. Ito po ang aking contact profile with po ang National Banner Program ng High Value Crops, Coffee and Cacao, Katribo o Gaglasang Foundation. Ang number ko po ay 0-947-541-2835 at saka po yung email address ko ay davidtsantos06@gmail.com. Sa inyong lahat, maraming salamat po at magandang araw sa inyo. Mabuhay kayo. Ayan, thank you Dr. David T. Santos para sa napaka-interesting po and very informative po na discussion po, lecture po about coffee production po and through stem cutting. So hindi lang po stem cutting po yung na-discuss dito, pati na rin po harvesting and processing po. Ano po? So bago tayo po mag-forward sa ating pong open forum, ay meron po tayong accounting trivia. Ano po? So alam nyo ba na the world's most expensive coffee po ay can cost po more than $600 po a pound. So isa po sa mga pinakamahal po ng mga coffee po ay yung pong mula sa feces o dumi po ng Asian palm civet o yung the cat-like creature na mukha po siyang pusa na kumakain po ng mga fruits and including po yung coffee cherries po natin. Pero hindi po nila ito ma-digest. So nabuo pa rin po yung beans na kanila pong inilalabas. Ano po? So yung inilalabas po nilang beans ay smooth, less acidic brew, cold na tinatawag po natin na coffee luwak. Ano po? So ayan, so palakpakan naman po natin si Sir David. Ano po? Kahit po virtual clap lang po mga participants. Thank you po. Ano po? So meron po tayo mga live viewers pa din po sa ating pong Facebook page. So andito na po ang ating pong resource speaker na handa na pong sagutin po ang ating po mga katanungan or clarification regarding po sa coffee production. Ano po? So pwede po kayong mag-chat sa ating po mga kasamahan po dito sa Facebook Live. Pwede po kayong mag-comment sa ating pong Facebook Live. And dito naman po sa mga kasamahan po natin sa Zoom ay pwede naman po kayong mag-drop ng mga message po ng katanungan sa ating pong chat po. Ano po? So basa na po tayo ng ilang po mga katanungan dito naman po sa mga participants po natin sa Zoom. Ayan, so basa po tayo na po. So meron sir ditong katanungan po. Sir Dave, andiyan ka na po ba sir? Yes, yes. Yun, sir. Thank you sir po. Ang ganda po ng ating mong discussion na po. So sir, may katanungan po ditong isa. Ano po? So galing po kay Ma'am Reyna. Ano po? Opo. So good morning po. Itatanong ko lang po kung ano dapat po ang sukat na tira na ugat bago po ilipat sa polyethylene bag. Yung isang picture po natin kanina, hawak-hawak niya po yung rooted cuttings. Yung kasi mula doon po sa may pinagmula ng ugat, hahawakan niya po yun, yung dulo ng kanyang palad. Ito, yung lapad ng palad, yung dulo niyan, putulin niya po. No, putulin niya siguro mga 4 inches yung sukat kasi yung lapad nung kanyang palad, pero hawak mo rito sa itaas yung seedling natin, yung rooted cuttings natin, mga 4 inches 4 to siguro mga 5 inches, no? Yan. So thank you Sir Dave. Sukatin ayan natin ha, para sigurado. Ayan. So yan, mga so, 4 Marina inches po. No. Ayan, sinukat ko mga 4 inches. 4 inches. Uh-huh. Ayan, Reyna. Uh-huh. I guess nasagot po ni Sir Dave ang inyo pong katanungan. Ano po? So, yan. Meron ulit pong katanungan po si Ma'am Reyna, sir. May pahabol yes, po siya. Yes, sige po. Ano po. So, dun po ba sa mga methods daw po ng accessible propagation, okay, alin daw po doon yung mabilis makaharvest? Pare-pareho po silang maghaharvest ng 18 months. Hmm. Kung kayo ay gumamit ng rooted cuttings, pag tinanim niyo sa plastic, mula doon sa plastic, 6 months old, 6 months na bago niyo ilipat sa plantation. So pag nalipat sa plantation, 18 months, ha-harvest na ho kayo. Yung somaclonal embryogenesis, ganun din po. Pagkalipat niya sa plastic bag,
palalakihin niya ng mga pencil size ang stem. So pagka-transfer niya sa plantation, 18 months din po ang pagbubunga niya. So ang counting po natin ng pagbubunga ay mula dun sa transplanted seedling natin sa field. So yun po ang 18 months. Sabay-sabay lahat po yan, 18 months bubunga yan. Arabica, Liberica, Excelsa at saka Robusta. Approximately 18 months yan. Yun po. Yun, I guess nasagot po Ma'am Reyna ni Sir David. So 18 months daw po, sabay-sabay daw po bubunga yung pong ating pong mga tanim na kape po. Ano po, kahit sa asexual propagation po. Tama po ba, sir? Yes, tama po. Okay po. So meron pa tayo, sir, ditong isang tanong galing naman po sa mga participants natin din po. Ano po? So okay lang daw po ba magkahalo yung dalawang variety natin po sa post-harvest processing? Hindi po. Okay po. Hindi. Kasi kung ang bawat isa ay mayroong separate na price, yung halaga. Ang Arabica ay isa sa pinakamataas na presyo ng kape. At saka po yung flavor and aroma ay dapat wag mamix doon sa Robusta. Maliban lamang po, meron po kayong gagawing blending na ang brand ng kape nyo ay blended coffee. Arabica plus Robusta blended. 40%, 60%, mga ganun. Pwede po yun, pero sa roasted ground na po yun. Pero sa taniman, ipaghiwalayin po natin. Okay. So yun, I think nasagot po ng ating pong speaker yung inyong pong katanungan po. So meron tayo, sir, comments galing naman po sa ating pong Facebook Live viewers. Ano po? Galing po kay Sir or Ma'am Atanmang. So thank you daw po, Doc David, for the very informative presentation. And ask lang daw po niya, how is the viability of grafting propagation method compared to cutting method? Actually po, sinubukan lang po yung grafting method na ano, na isang process. Kaya lang po, masyadong mabagal at saka relatively expensive. Yung pag tayo ay nasa mass propagation, gusto natin na yung pinakamabilis na panahon na makakaproduce ka ng seedling at maraming-marami, kaya mass propagation. So ang pinaka mabilis na propagation method ay yung somaclonal embryogenesis. Kaya lang, ang problem lang nito ay malaking masyado yung initial investment pag sinet up mo yung laboratory. Pagkatapos po, lahat ng manpower mo dapat graduate ng biotech or merong background ng plant physiology, no? Doon po sa France, ang minimum ano nila ay halos sila ay masteral degree ng biotech, yung mga nakasama ko po doon sa training na yon. So kailangan nyo po na medyo in-depth po kayo sa chemistry, sa plant physiology, morphology, biotechnology. So ibig sabihin, mahal yung initial investment nitong ano. Ito kasi yung isang square centimeter ng dahon, yung nakita nyo sa picture kanina, yung nasa petri dish na linagay doon, makakaproduce po siya ng 1 million kaagad na planting materials, yung somaclonal, no? Kung i-compare po natin sa rooted cuttings. Yan. Yun lang po. Okay, Sir, Ma'am, Atanmang, nasagot din po ni Sir David po ang inyong mga katanungan. Ano po? So sa may mga katanungan pa po, feel free to comment po sa ating Facebook Live and sa ating po mga audience din po dito sa Zoom, kindly drop your questions po. So sir, meron pa sir dito, may pahabol pa na po. So galing naman po kay Sir Jerome Salazar. Yan. Good morning po, sir. So ano daw pong coffee variety ang pwede po? Na, coffee variety po ang suitable for lowland condition. Lowland. Yes po. Pag sinabi lowland, ito po ay yung, wag po yung matubig na palayan, ha? Hindi po.
Hindi pwede po sa palayan na natutubigan yung kape. Waterlogged, hindi po siya pwede. Pag sinabing ano, yung dry land pero low elevation, yun po siguro yung term, ano? From 600 and below, flat area, yung zero meters above sea level or 1 meter above sea level to 600 meters above sea level, yan po. Pwede po natin itanim dyan ang kape. Yung Robusta at saka po yung Excelsa, Liberica, yun po yung tatlo. Ang pwede po doon sa flat rolling areas na ano. Pero dry po yan, ha? Dry. Hindi po nababara ng tubig. Yun po. Yun. Thank you, Doc. So yun, low elevation nga daw po sabi po ni Sir Jerome Salazar. So I guess, Sir Jerome, nasagot po ni Dr. David yung inyong pong katanungan. So meron pa ulit, Sir, pahabol. Last question po siguro. Galing po sa ating pong viewers sa Facebook din po. Ito po ano. So galing po kay Sir or Ma'am Atan Mang po ulit. Ano po? So which processing daw po, Sir? Which processing method of cherish would yield better quality beans including taste po? alam niyo po, depende po yan sa consumer, no? Depende sa consumer. Merong mga consumer, gusto nila wet process. May consumer naman na dry process, no? Pero kadalasan po, ang wet process ay para sa Arabica. Kasi po, doon po ay na nalilinis ng husto, napipreserve yung ano niya, ayaw niya po nung nagiging kulubot masyado, no, yung ano niya. Gusto ka agad niya ay from yung mabil natin, yung parchment bean, tapos po pwede ka agad siyang i-roast natin. Kaya yung flavor and aroma, preserve na preserve po doon. Doon naman po sa ano, kadalasan ginagamit po yung dry process sa atin pong Robusta. Pero may, sa Japan po, ang gusto nila po sa Robusta ay wet process. No? Kaya noon po, yung San Miguel Corporation, meron po siyang coffee plantation doon sa Impasugong Bata, Bukid noon, 1,000 hectares. Sila po ay directly na nag-e-export ng wet process na Robusta daan sa Japan. So, ibig sabihin, gusto pa rin ng mga consumer na Japones ay yung wet process. Although, yung Liberica o Barako, wet process na namin ngayon kasi gusto po ng Singapore at saka ng Hong Kong, i-wet process sila. Kaya, depende po yan sa consumer na anong process ang gusto nila. Kasi, naku-compare po nila yung lasa. Sasabihin kasi natin na nagbenta ay ito po ay dry process. Yung isa naman ay wet process. Pwedeng pagsabayin yon. Tapos sasabihin po nila, mas masarap yung wet process. Kasi merong konti po siyang fermentation yung during the process. Makita niyo po yon. Pagkatapos po ng harvesting, aalisin yung pulp, merong fermentation na 24 hours. Yung fermentation po yon ay nagpapasarap o nagpadagdag ng flavor doon po sa ating kape. Salamat po. Yun, depende pa rin daw po sa consumer, Sir or Ma'am Atanmang. Sir, I guess nasagot po ni Sir David yung inyo pong katanungan, Sir Atanmang. So Sir, saan po ba kayo pwede pong makontak or tawagan kung sakali po may mga katanungan pa po yung iba po nating participants? Yung pong huling slide ko na meron, yun. Thank you. Nandun po yung telephone number ko, 0947-541-2835. At saka po yung email address ko na davidtsantos06@gmail.com. So dyan nyo po, pwede pong kontakin po ang ating pong reserve speaker kung meron po kayo mga karagdagan patatong. So meron po kayong training na gusto. Yan, kung may training pa po kayong gusto, yan po ang ating... Or coaching, kontak. Or coaching. Yeah. Expert na expert po sa pagkakape po si Sir David. So yan, proceed na po tayo sa awarding of certificate. Yeah. Yan. So allow me to read the citation po. Ano po? So Republic of the Philippines, Department of Agriculture,
Agricultural Training Institute, ATI Building Elliptical Road, Diliman, Quezon City, awards the Certificate of Appreciation to Dr. David T. Santos in grateful acknowledgement and sincere appreciation for sharing his expertise as resource person during the Skill Up ATI 35th Anniversary Webinar Special, Webinar on Coffee Production Through STEM Cutting, held on May 20 to 2022 via Zoom, given this 20th day of May 2022 to be signed by Dr. Rosana P. Mula, Director for of the Agricultural Training Institute. Muli po, maraming maraming salamat po, Dr. David T. Santos. Palakpakan naman po natin ang rating kong resource person na napaka-informative at napakagaling po mga discussion po. Sir David, kung meron ka pong mga huling mensahe po sa ating pong mga participants, ay open po ang ating pong platform po. Okay, sa inyo pong lahat, ako po ay nagpapasalamat sa inyong oras na pinagkaloob. Unang-una, para matutunan natin po ang pamamaraan ng good agricultural practices sa kape. Actually po, kayong lahat na kung inyo pong mamarapatin ay pwede po kayong tumanggap ng training certificate na to na pwede na po niyong i-practice ito sa inyong sarili-sariling mga taniman. At sana po, doon sa meron namang may kape, ay magabing niyo po ito para sa accreditation, para ma-accredit na GAP Farm ang inyo pong kapihan. Kasi po, hahanapin po nila ang certificate ng attendance ng GAP kung kayo ay magpapa-accredit sa GAP Farm natin. So sa inyong lahat po, sana po ay maging masigasig kayo sa pagpapaunlad ng industriya ng kape ng ating pong bansa para hindi na po tayo mag-aangkat. Magandang tanghali po sa inyong lahat at muli, mabuhay at pagpalain kayo ng Panginoon. Amen. Yan. Thank you so much po, Sir David. A round of applause po to Sir David. Yan po. I guess dito na po nagtatapos po ang ating pong webinar series on emerging technologies about coffee production through stem cutting. Muli po sa ating pong lahat, isang masaganang ani po at mataas na kita po sa ating lahat. God bless everyone and happy lunchtime po. Thank you, Jomar.